Purihin po ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng ating dakilang Diyos, Amen, Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kahit ang lahat po ay magsipaghanda, Amen, sa mga wala na pong ginagawa. Tayo na po ay magsiparito upang tayo na po ay makapagsimula, mga minamahal, Amen. Purin po ang ating dakilang Diyos. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, Amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ating pong beloved Ate Vine Nier, Amen. Ating pong mga minamahal ng mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po'y pinagtipon-tipon sa dakong ito upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi po ng aklat ng Salmo, Kabanata 95, Amen, tuloy-tuloy lamang po ang basa. O magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. Sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang Hari sa lahat ng mga Diyos sa sais. O magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen. Pupurihin po natin ang ating dakilang Diyos. Wala po tayong ibang gagawin sa araw nito kundi ang patuloy na pasalamatan. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo ginawa ng mabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mga kitong nilinis, mga pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig. Amen. Bulag, nakakita. Amen. Mga pilay, pinalakad ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mula sa kasalanan, Amen, tayo po'y pinalaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ng pag-asa, Amen, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't anong ating maigaganti, Amen, anong ating igaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ipurin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, hindi pa rin kayang tumbasan ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal Diyos. Kaya ang tanging ating magagawa, mga minamahal, Amen, ang patuloy na pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Na tayo po, mga minamahal, Amen, ay laging dadalo sa gawain ng Malapenon every Wednesday, Friday, and Sunday upang atin siyang mapapurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Lalong-lalo na at nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Lalo tayong magsigasig, maging mainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, Amen, may requirements ang mahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, Amen, na tayo po ay magkaingay na may kagalakan. Ibig sabihin, mga minamahal, kailangan nating gamitin yung ating mga kamay, ating katawan, Amen. Kailangan tayong gumawa ng ingay. Ipalakpak po natin ang ating mga kamay, Amen. At yung ating mga bibig umawit ng mga papuring awitin, mga makalangit na awitin. Ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, ito po'y nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa langit, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, Amen, nalulugod
Amen. Kung tayo magpupuri ng taos sa puso, mga minamahal, amen, talagang bigay tulo, walang limitasyon, hindi nahihiya sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Ang ating mahal na Panginoon mananahan sa ating kalagitnaan. Amen. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ang isang puno, ang nagpuri, amen. Kapag nagpuri ang puno, ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, nauhulog, nalalaglag. Amen. Katulad ng dahon at sanga, mga minamahal, kung tayo may mga problema, yung ating mga problema, mga minamahal, yung ating mga daladala, yung ating mga karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad doon sa dahon at sanga na nalalaglag kapag tayo po ay nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailangan maaga po tayo, mga minamahal. Amen? Maaga po tayo upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Tayo po ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating ipikit ang ating mga mata, itaas ang ating mga dalawang kamay, at tayo manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila't mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, malapay noon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan, umalapi noon, na kami patuloy makapagpuri, umalapi noon, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya diyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, malapi noon, na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapi noon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa mga congregational singing, joyful, solemn, hallelujah, sa mga beloved song leader, sa mga beloved assist, sa mga kapatid o malapi noon magte-testify, sa mga beloved testimony leader, sa mga kukuha na magpapatutuo, sa mag-a-assist sa magpapatutuo, malapi noon, hallelujah, at samahan mo po, langisan ang mga pinagpalang mga awit, hallelujah, mula po sa kupunan ng beloved youth and singles choir, beloved children's choir, beloved adults choir, and beloved Jesus finest generation choir, hallelujah. Maging mga papuring awitin, malapi noon, mga espesyal na awitin na amin pong iaalay sa iyo, langisan mo po ito, malapi noon, na kumilos ka po sa aming kalagitnaan, yung ibuhos, yung matamis at banal na presensya, mabag ka sa bawat isa sa amin, malapi noon, puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, malapi noon, alisin mo po lahat ng mga hadlang sa pagdama sa iyong matamis at banal na presensya, alisin mo po, malapi noon, hanggang walang ganang-gana sa pagpupuri sa bawat isa sa amin, umalapi noon, tulungan mo pong bawat isang malapi noon maging matapat, makasunod, hallelujah, sa iyong banal na kalooban sa pagbibigay ng aming kasapong bahagit handog, malapi noon, hallelujah. Pagpalain mo po ang bawat isa sa mga nais magkaloob, subalit ko lang maibigay, malapi noon. Pagpalain mo po, maging sa mga matatapat mong mga anak, hallelujah, na patuloy mo pong ingatan, hallelujah. Pagpalain, physically, materially, at higit sa lahat sa spiritual. Pagpalain mo po, malapi noon, ang aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, langisan mo po siyang malapi noon, hallelujah. Ikaw po maglagay ng mga salita na mamumutawi sa kanyang mga labi, mga bibig, malapi noon, hallelujah. Nabuksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng mga tagapaghinig, hallelujah, taga-subaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, aming maipamuhay yung banal na salita, at ingatan mo po, malapi noon, ang aming mga minamahal na mga kapatid na naglalakbay patungo sa yung banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, malapi noon, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out
In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the work thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come, with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart! Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great
kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, harap ko'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Barilan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Oh, through this word of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, o di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaham. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak.
liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang babawiin sa iyo. Ngayon ang kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, nito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang babawin sa iyo. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig
Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, hinaan. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa, ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Amen, hallelujah. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilaan pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin
ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang gumaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O salamat, O Diyos, at kami nagagalak sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya magmula nang makilala ka. Ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba, o sa habang buhay, papupurihan ka. Pangako mo, Panginoon, kami laging iingatan, pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O salamat, O Diyos, at kami nagagalak sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya magmula nang makilala ka. Ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba, o sa habang buhay, papupurihan ka. Pangako mo, Panginoon, kami laging iingatan, pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan.
kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kay saya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kisaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Buhay ay kisaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kisaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him when there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny there was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, dear Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. But I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, amen, hallelujah, real in my soul. My God
for He has washed and made me whole. His love for me, His light to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn. Oh, can't go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll thank God's fine. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His light to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, it got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, it got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, hallelujah, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind, I give to Him on my soul. All I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind, I give to Him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light, I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and street.
singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. All peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah. Proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around, fumble over down, and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew at Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The way the Lord is going to the world today, and the prophets they will share it with you. Be the same of the day of Pentecost. Children too, so open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. That blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Sa aking mga kasalanan, ipinakusa sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, amen, hallelujah. Puso ko'y masig, may bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus
sa Kalbaryo. Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Sa atin, kung tayo'y naroon na, puso na di masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Amen, hallelujah! Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumbahay. Hindi mapigilan ni kay sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ni kay mahalin. O Isus, hindi mapigilan ni kay sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ni kay mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hallelujah! Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan, di kayo sambahin. Kung Panginoon, hindi mapigilan, di kayo mahalin. O Isus, hindi mapigilan, di kayo sambahin. Kung Panginoon, hindi mapigilan, di kayo sambahin. I want to tell you that love, let it be. Oh, love, let it be. When there's nothing else to hear, love, let it be. I want to tell you that love, let it be. Oh, love, let it be. When there's nothing else to hear, love, let it be. I was sinking deep in sea, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry, from the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to bear, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to bear, love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Oh, rejoice
in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, for glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Amen! Hallelujah! Ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen! Say amen, everybody! Say amen, ye children of the Lord. Amen! Say amen! Amen, ye children of the Lord. Say praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, ye children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright.
And that's alright, alright. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. The mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. The Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin mo si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin mo si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify Jesus. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of their Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of their Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of their Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of their Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, with the Lord. It's all over me and bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, with the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin po munang palakpakan mga minamahal. Atin pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating po mga joyful songs. At tayo po darako mga minamahal sa ating po mga solemn songs. At ating pong ibinibigay, amen, ang mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder Alvin Reyes. Sa panguna po sa joyful na waiting sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po magtaas na ating mga kamay, mga minamahal. Upo dakilat mapagpalang namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa araw na ito. Salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na kami po ay sama-sama magpuri sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Salamat sa pag-ingat mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa aming pagdating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, hallelujah, na papunta pa lang sa mga gawain mo, mahal na Panginoon, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, hallelujah, kahabagan mo po sila, mahal na Panginoon, provide mo po yung kanilang pamasahe, kanilang masakyan, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, ng iyong banal na dugo na umago sa krus na Kalbaryo at sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Amin po sila saway ang lahat mga uri lang gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At we cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganoon po sa buong beloved Almeida family. At hallelujah, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir. At ganoon din po, hallelujah, sa kanila pong beloved daughter Ate Baynes Nir, at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw na linggo po sa ating lahat. Praise the Lord! At sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa mga live webcast viewers, praise the Lord po, saan man kayong dako, kayo po mag-antabay mga minamahal, hallelujah, sa maghapong pagpupuri na isasagawa na sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po lahat, hallelujah, happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, mga lula, mga mami dyan, mga inang. Kaya napakapalad niyo po mga minamahal na mayroon kayong mga ina pa, mga minamahal sa laman. Kaya mahalin niyo mga minamahal, hallelujah, yung kanyang mga nanay, mga minamahal, hallelujah. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po'y magseryoso, mga minamahal. Pagpupuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sa umaga, pagkagising,
Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggang, puso ko'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang walang hanggang, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos.
Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Hallelujah. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay,
pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, sa iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Jesus,
Kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, akutin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, maglilingkod sa'yo. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang magkakasama. Kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako
ay may halaga. O salamat na kilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita, O Jesus. Ikaw lang bigay ng hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala
dakila mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon ang mahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit.
kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbi kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawa gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man
magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin at mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Di kayang isulat ng lapis sa papel o iguhit man ng pintura at pinsel ang hiwaga ng kapangyarihan mong tagang di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang
kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo, Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you,
my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Created me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Sadya ay lapit mo sa akin O Jesus, upang ako'y iyong marinig marinig. lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanyang pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya namin na Maria, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa tron. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Aking paghahanap, wala kong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan.
may bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalahin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang pupuri, ang alon sa dagat pupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di magbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in, and be glad in. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, na dobling paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi na po nating inaalala mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rado Almeda. At ganon din ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor Weldis Rado Almeda. At ganon din sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. Sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, praise the Lord, hallelujah. Sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating beloved webcast viewers, maging sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na lubos muli tayong pinagpala ng dakilang Diyos. Minsan na pa muli tayong pinagkatipon, hallelujah, upang siya ating papurihan at pasalamatan, hallelujah. Tunay na sadyang napakabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya karapat dapat siya sa ating mga papurit, pasasalamat, hallelujah. Ando minamahal, hallelujah, sa kapakanan po ng ating, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, maging sa ating mga beloved visitors, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah. Kung ang inyong pagparito minamahal, yan po ay hindi disgrasya, bagkos yan ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos dahil sa grabing pag-ibig sa inyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Totoo po minamahal. Hallelujah. Maging sa ating mga pagpalakpak, lagi natin tatandaan minamahal, huwag nating titipirin niya minamahal. Ang pinapalakpakan natin, ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At lahat ng ating mga palakpak na yan minamahal, hindi po yan nasasayang. Lahat yan naka-record sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sabi nga pangawa ng banal na kasulatan niyang ating kagalakan, yung ating mga pagpalakpak, pagpupuri sa Diyos. Unti-unting lalakas ang ating mga katawan, mga karamdaman yan, magsisilayasan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kapag tayo may grabing kagalakan, hallelujah, na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga gagawin sa buong maghapon na ito, minamahal, wala tayong ibang gagawin dito kundi buong maghapon nating pupurihin at pasasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Kaya minamahal, maging sa susunod na bahagi, na kung saan ito yung pagpapatotoo, ito pa rin ay isang uri ng pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sa buong maghapon ito, minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi pasasalamatan buong maghapon ng dakilang Diyos sa kanyang mga kamanghamangang gawa. Dahil tunay minamahal, wala tayong maigaganti, wala tayong maibabayad sa ating dakilang Diyos, kundi ang ating taus-puso at pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. At tayo po dadako minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ito po paghahayag sa mga buhay ng mga Kristiyano, hallelujah, na kung saan dati-dati minamahal ay mga walang direksyon ng buhay. Nandun minamahal na talagang ang kalimitan sa ating minamahal ay nandun minamahal talagang gulong-gulo ang buhay dahil sa grabing karamdaman, grabing problema. Nandun na talagang halos talagang grabing balisa. Hallelujah. Dahil sa mga problemang yan minamahal. Ang iba sa atin minamahal ay talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. At ang iba minamahal ay halos magbigti na lamang minamahal dahil sa grabe ng mga problema. Hallelujah. At tunay po, totoo po yan, minamahal, hallelujah. Marami sa atin, minamahal, at nandun, minamahal. Ang iba nga ay papatayin na lamang, minamahal. Ngunit nung kinahabagan tayo ng dakilang Diyos, dinala sa ministerong ito, hallelujah. Lahat yan ay pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi natin sukat akalain na mayroon pa palang bukas. Nung tayo na sa grabing mga problema, akala natin wala ng bukas, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At para po sa kapakanan ng ating mga beloved viewers, maging ating mga beloved newcomers, hallelujah, ang pagbabahagi po ng buhay na patotoo, yan ay mga personal na karanasan ng mga Kristiyano minamahal. Yan ay ginawa ng dakilang Diyos sa kanila minamahal, hallelujah. At hindi yan scripted minamahal. Hindi yan pagdadrama minamahal. Yan ay paglalahad na tunay na gawa ng dakilang Diyos buhat ng sila makakilala minamahal. At maging sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved viewers, kung kayo nag-aalinlangan minamahal sa inyong makikita at maririnig, nasa inyo minamahal. Ngunit ang sinisiguro ko sa inyo minamahal, maglingkod kayo, dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at kayo mismo makakaranas ng mga bagay na yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi na mapapalad sa araw na ito, minamahal, amen, praise the Lord, ating pong pinaghahanda, amen, praise the Lord, ating pong pinaghahanda, minamahal, ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad, na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, ang ating beloved brother elder, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Sundan po siya ng ating beloved sister Viron Dumondon. Sundan po siya ng ating beloved brother George Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved sister Beng Wakino. Susundan din po ng ating beloved brother Elmer Levy. At ang huli po na magbabahagi ating beloved sister Erlinda Roselio. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin yung ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po pala mahal, talagang napakabilis po ng araw. Hallelujah. Mother's Day na pala ngayon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na nanay, lola, ate. Hallelujah. Ay happy Mother's Day po. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay naman mahal at talagang binigyan na muli upang makita ang grabing mga sakripisyo, lalo na sa ating mga minamahal na magulang na talagang nandun nagtiis, grabe mga sakripisyo, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para po sa inyo minamahal, happy Mother's Day po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal mahal, atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, ating beloved brother Romy Benitez, at sundan po siya ng ating beloved sister Biron Dumondon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating beloved parents in the Lord. At hindi natin makalimutan
ang kanilang turo at aral, ang ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos, at nabigyan pumuli ako ng pagkakataon upang ipahayag pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa kabutihan niya sa aking buhay, mga minamahal, kung paano po ako talagang idinako ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na dati sa aking buhay, ang gawaing ito, mga minamahal, ito ay talagang aking iniiwasan, ito ay aking inaayawan, mga minamahal, dahil sa aking buhay noon, mga minamahal, mayroong akong dinadaluhan na isang sikta na aking ibinigay, binuhos ang aking panahon sa paglilingkod, mga minamahal, at sa kabila ng tagal, haba ng panahon na ako'y naglilingkod, mga minamahal, ako'y nagtataka, mga minamahal, dahil ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay taglay nila ang karamdaman na asma na talagang nagpahirap, matagal na nagpahirap sa kanilang buhay, mga minamahal. So, ako'y nagtataka. So, ang ginawa ko, kung may mga kakilala ako, mga minamahal, na nag-i-invite sa akin, ay ito ay dinadaluhan ko, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos, dahil talagang may isang kapatiran na in-invite kami, mga minamahal, na kami ay dumalo dito dahil ang Diyos daw dito ay talagang nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, at that time, mga minamahal, may karamdaman din ang aking beloved mother, at siya po ay bedridden na, mga minamahal, at kami ay dumalo, mga minamahal, at ang aking beloved mother na talagang hindi na nakakalakad, mga minamahal, ay kami ay dumalo dito, mga minamahal. Nung kami ay dumalo, siya ay inaalalayan na talagang lalakad, mga minamahal, dahil talagang nangihina. At salamat sa ating dakilang Diyos, dahil pagkatapos nung gawain, that was Wednesday, mga minamahal, nung pauwi na kami, mga minamahal, after na nagpabautismo kami sa tubig sa makapayang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother, siya ay binigyan ng kalakasan, mga minamahal, at yung aking mother na talagang hindi na kumakain pag uwi namin, ito, mga minamahal, ay talagang naghanap ng makakain, mga minamahal. Praise At the Lord, talagang ang hallelujah, ating hallelujah. beloved mother, siya ay pinalakas ng ating dakilang Praise Diyos, the Lord, mga minamahal. hallelujah. At salamat sa ating dakilang Diyos, at doon ko nakita na talagang ang aking beloved mother ay talagang nagkaroon ng kalakasan, at yung talagang wala ng pag-asa, bedridden na, mga minamahal, ay nadugtungan pa ng 2 taon ang buhay ng aking beloved mother, at ang karamdaman ng aking beloved wife ay unti-unti ito din ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord, na Panginoong hallelujah, Hesus. hallelujah. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos na tunay at totoo na talagang nagpapagaling ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa Right. gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At salamat sa ating dakilang Diyos, dahil nung mga nakaraang araw, mga minamahal, nung andyan ako sa kalsada, mga minamahal, habang binabaybay ko ang daan, mga minamahal,
may isang nakamotor, mga minamahal, na talagang masasalubong kong mga minamahal at talagang hindi niya tinitignan yung kanyang dinadaanan dahil habang tumatakbo po siya ay may nakita siyang kakilala doon sa gilid at siya ay lumingon at yung kanyang daan, mga minamahal, ay papunto sa akin at habang papalapit sa akin ay talagang kitang-kita ko na talagang mag-head on collision kami. Talagang babanggain ako, mga minamahal, at nung papalapit na, mga minamahal, yung nakamotor na taong yun, mga minamahal, ay iginilig ko ng konti, mga minamahal, upang hindi niya ako mababangga sa talagang harapan, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos at ako ay kanyang pinag-ingatan, mga minamahal, at talagang babanggain niya ako sa left side, sa kaliwang pa ako, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang hindi ako napuruan, hindi niya ako nabangga, at yung nakamotor ay talagang siya ay na-out of balance at siya ay natumba, at talagang tunay na totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Right, amen. Praise the dahil, Lord. Hallelujah, ako hallelujah. ay kanyang pinag-ingatan. Kaya maraming salamat sa ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat ng kanyang pag-iingat, sa lahat ng kanyang biyaya, sa lahat ng pagpapala, material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Grabing pagpapala, mahal. At tunay po sa mga makaramdaman na yan, nandun na pinagaling ng pinakamamahal Panginoon at maging sa disgrasya. Grabing pag-iingat talaga sa atin na ating pinakamamahal na Panginoon. Na naman may balita kahapon na naman, mahal, dito sa may dako po ng Swal, karambola na naman ng sasakyan, mahal. Bus, ilang kotse, tricycle, mahal. Nandun, mahal, talagang nagkarambola, mahal, nagbangga na naman, marami na namang patay, hallelujah. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos. Ang kanyang mga anak, hallelujah, na lagi nagbibiyahe, dumadalo sa banal na gawain, iniingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ang ganyang kabutihan ng ating Diyos na hindi natin mabayar-bayaran, mahal. Sa araw-araw na ating buhay, ay iniingatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin,
at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan pa natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami po ay bumabati sa lahat ng mga inang tahanan, magulang, lalo sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor, ng Happy Mother's Day.
lumilipad at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng humangay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langga. Narito ako, buhay ko ay ibibigay. Buong puso ko't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahangang ka, O Diyos. At karapat dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahangang ka, O Diyos. At karapat dapat kang Panginoon ng lahat. Tuwing nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng humangay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong likha, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahangang ka, O Diyos. At karapat dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa,
atin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di sukat ang biyaya na sa'yo nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Panginoon ng lahat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan lagi minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Sa tuwing tayo nagpupuri sa kanyang malagat na pangalan. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Muli natin palakpakan ang ating buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y patuloy na naman mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Biron Dumondon. At sundan po siya ng ating beloved brother George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamalapang ng Jesus po lamang. Praise God. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa ating pong beloved Assistant Pastor Linasi Almeida at ang patuloy po na pag-alala sa kanilang mga gintong turo at aral po. At paggalang din po sa lahat po ng beloved Almeida children at pagbati rin po sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat mga beloved brethren. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Praise God. At ako rin po ay bumabati po sa lahat po ng aking kapwa ina ng tahanan, lalong-lalo na po sa ating pong beloved Assistant Pastor Linasi Almeida, ating beloved Mama Dear po, ng isang happy Mother's Day po. Praise the Lord. Amen. Praise the Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ibinigay po sa akin sa oras pong ito upang ipahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Praise God. Pinupuri ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinapasalamatan sa isang himala po sa aking buhay. Way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na nagkaroon po ako ng 4 na myoma po sa aking pong reproductive organ. At ayon po sa doktor na tumingin po sa akin na kailangan daw po akong operahan upang i-biopsy po yung bawat matatanggal po sa akin na myoma na yan, mga minamahal. Subalit, hindi po ako pumayag, mga minamahal, sapagkat napakabuti ng ating dakilang Diyos at tutong buhay at makapangyarihan sa dakilang manggagamot ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo pong ito. Sa madaling sabi po, mga minamahal, ako po ay nag-alay po ng pag-aayuno na napalataya sa ating dakilang Diyos, nagsumamo at humingi ng kahabag, mga minamahal, kung ano man ang aking mga nagawang mga pagkukulang, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na ako po kinahabagan ng ating dakilang Diyos. After 1 month po, nung ako po muling bumalik po sa isang doktor po, mga minamahal, upang ipasuri po yan, mga minamahal. Subalit naking himala maging ng doktor po, nagtaka po siya dahil po clear po ang lumabas po sa aking ultrasound na tunay po tinunaw ng ating Praise the Lord. pinakamakinis Hallelujah, ang 4 na mayuma na yan na wala pong gamot, walang operasyon, mga minamahal. At pinupuri ko din pong pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos, ang aking pong mahal na anak na dati may sakit po siya na pneumonia. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamahal na Jesus na wala pong gamot. At ganoon din po sa aking
aking mahal na anak na panganay na nasa dako po ng Cebu ngayon. Mayroon po siyang scoliosis po, mga minamahal. Andyan po, nung na-diagnose po yan, mga minamahal, andyan po, napalala po yan, mga minamahal. Subalit po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. So, nagdalangin po ng ating ginagalang na Malapastor po. Tunay po mga minamahal, walang operasyon, walang gamot. Yan po ay pinagaling din po ng ating Praise the Lord. Hallelujah, Praise God. Hallelujah, hallelujah. At ganun din po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Maging aking pong beloved husband po, may mga iba't ibang karamdaman po yan. Isa na po dyan yung kanya pong mataas na BP po na naranasan po niya, mga minamahal, na matake po mga minamahal nung nandun po kami sa dako ng Cebu po, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal na patuloy po yung pinag-ingatan nating dakilang Diyos yung kanya pong kalusugan. Bagamat natake po siya, minsan mga minamahal, nalaglag po siya sa bubong ng aming bahay. At andyan po, kaparaanan po ng ating dakilang Diyos yung may tumama po yung kanyang ulo po sa isang maliit po lamang na bato, mga minamahal. At doon po nagkaroon po siya ng sugat sa ulo na kung saan po napakaraming dugo po ang lumabas po sa kanya. Yun po ay isang kaparaanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang lumabas po yung dugo po niya at ang hindi po siya matuluyan na maatake, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking pong mahal na pamangkin, nung siya po 7 years old po siya nung time na yan, nagkaroon po siya ng sakit na leukemia po, cancer po sa dugo, at ayon po sa doktor, kailangan ipasuri na po, nag-refer po ang doktor po sa dako ng Region 1 na kailangan dalhin daw po namin yan sa dako po ng Baguio po, dahil andun po yung espesyalista po sa sakit na yan. Subalit kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po mga minamahal nung time na yan, dinala po namin ang aking malapamangkin sa dako ng pastoral upang ipalihans po, humingi ng backup prayer po. So nagdalangin ng ating ginagalang na malapastor po. Sa loob po ng isang linggo, ibinalik po sa normal yung dugo ng aking malapamangkin, yung sakit Praise na the leukemia. Lord. Hallelujah, Yan po hallelujah. ay pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus at kabahan Praise ng the ating Lord. pinakamamahal pang Jesus, ang aking pong malapamangkin ngayon nasa 25 or 26 years old na yata siya, may pamilya na rin. Salamat sa ating pinakamamahal pang Jesus at sa pa pong himala mga minamahal sa akin din pong isa po sa aking malapamangkin po, mga minamahal. Nung kinako po yan sa dako po ng Cebu, dahil po sa kanyang taglay na karamdaman na yung pong may kidney-trouble po siya, mga minamahal, na kung saan po kailangan na po siya ng uminom ng maintenance po na habang buhay. Subalit sa kanyang murang edad nung time na yan, dahil magka-14 pa lamang po siya, mga minamahal, yan yung po yung time na dinala ko po siya sa dako ng Cebu upang siya po ay aking alagaan. At tunay po mga minamahal, sa himala, habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal Praise na the Jesus. Lord. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Puri ng ating pinakamamahal na Jesus, at nagpupuri din po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga biyaya pagpapala na pinagkakalob po niya po sa amin sa araw-araw. Sapagkat tunay po mga minamahal, ang pagtatapat po natin sa ating ikaputambog, tunay po mga minamahal, tayo po ay pagpapalain at hindi po pagkukulangin na ating pinakamamahal na Right, Jesus. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, hindi sa ibinababa ko po yung aming pamilya, subalit totoo po mga minamahal nung una, mga minamahal. Grabe kahirap ang aming buhay, mga minamahal. 12 po kami magkakapatid. Andyan yung grabing kahirapan. Magpalipas ka ng gutom, matulog ka na walang laman ng tiyan. Yan po ang buhay namin noon, mga minamahal, nung wala pa po kami sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Subalit dumating po yung time po na kami kinabagan, tinawag ng ating pinagmamalapang Jesus at pinagpala. Hindi po namin lubos maisip kung paano po kami pinagpala talaga ng ating dakilang Diyos ng isang negosyo po na kung saan dito po namin kinukuha ang aming pong araw-araw pang tustos po sa aming pangangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Sa tunay po, ang isang negosyo po na kukulumber po nung una po nung kasagsagan po ng COVID-19, doon po kami nang start ng negosyo na yan. Akala po namin mali yung time na magpatayo kami ng negosyo na yan dahil nasabayan po ng COVID-19 lockdown po, mga minamahal. Subalit, blessing this guys, sapagkat po hindi po naging hadlang ang COVID-19 na yan sa aming negosyo, sapagkat tunay po yan po ay pinagpala at yung isa po ay naging 4 na po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamalapang, praise God. Amen. At pinapasalamatan po natin pinakamalapang Jesus for all the blessings that He always given unto us sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit po sa spiritual na pagpapala. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, paglulati ay tanging sa ating pinakamalapang sa lamang. Praise God. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Beron Dumondon, hallelujah, sa pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay man manamalaga niyang kapalad, maging ating mahal na kapatid sa mga pagpapalangin na tinanggap sa ating dakilang Diyos, na magrabing proteksyon, grabing pagpapagaling sa mga karamdaman, hallelujah. Isa yan sa manamahal sa mga kapatid na grabing lubos sa pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na manamahal sa ating paglilingkod, tayo mapalad sa lahat ng mapalad, manamahal, hallelujah. Napakaraming tao dyan sa paligid, manamahal, balisa, hindi alam kung ano gagawin. Napakarami nilang pera, ngunit hindi malaman kung marami silang pagkain na masarap, hindi sila makakain. Magagandang kanilang mga tulugan, hindi sila makatulog na mahimbing, hallelujah. Samantalang ang anak ng Diyos, minsan nasasabi sa sarili, mahal Panginoon, bakit di mo ko pinagpapala? Pero minamahal, hallelujah, hindi naman nagkukulang ang Diyos. Laging pinapakain, lumipas ang mga pandemya, lahat-lahat minamahal. Ngunit nandun, buhay na buhay pa rin, pinagpalan, dakilang Diyos. Hallelujah, at tunay pa minamahal, hallelujah. Nandun na talagang maging sa pagtulog, minamahal. Bagamat papag ang tinutulugan, humihilik at naglalaway pa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay mga bagay na minamahal ay talagang nanggagaling sa dakilang Diyos. Yung mga himbing ng tulog, yung appetite natin kumain, minamahal, ay grabe ng pagpapalan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Yan ay dahil sa grabing pag-ibig sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal man mahal at hindi na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother George Bicao. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Beng Wakino. Amen. Praise the Lord. Ang pitamas, pagpuri, pagpapaluwalhati, pagdadakila, at tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. naman. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, aking pumuli papabot ang aking paggalang sa ating mga beloved parents in the Lord. Ngayon din po, ating inaalala ang mga turot aral na ating beloved Evangelist Wildis Rada Almeida. Ngayon din po sa ating mga beloved Pastor Liz Almeida. At ako rin po ay bumabati mga minamahal sa lahat po ng Almeida children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, gayon din po sa inyo mga kapatid, sa ating po mga mami, mga nanay, sa mga ilaw ng tahanan na kapil po natin ngayon, at sa lahat po mga minamahal sa inyo mga kapatid, baguban, mudatihan, tayo po lubos na pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Ako po'y labis na nagpapasalamat mga minamahal o naging sa lahat sa panahon na pinagkalob natin pinakamamahal sa magandang panahon na to. At muli kami nakarating po dito mga minamahal upang tayo sumamba, tayo nagkita-kita mga minamahal. Ay nagpala po tayo natin pinakamamahal Pang Isus. Ako ay nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon na to na muli ko pong mapasalamat at ma-share na lang po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na akin nakamtan, magmula mga minamahal na makilala ko po ang ating pinakamamahal Pang Isus sa mamagitan ng misteryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay nga po mga minamahal, na bagamat noon mga minamahal, alam ko po mga minamahal na nagbabangkitin po ako ng Panginoong Isus, subalit iba po ang doktrina ng akin nakagisdan. Dahil ako po mga minulat, mga minamahal, sa piling ng mga pari, mga minamahal, na kung saan mga minamahal ay nag-aaral sa na doon po ako nakatira halos sa kumbento. Ako po mga minamahal ay alaga, mga minamahal na mga pari, na kung saan mga minamahal ay upang maging lubusang pari, mga minamahal, aking mga kamag-anak, aking mga labuhan, sa aking mga magulang. Gusto po nila ako po ay maging pari din po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, kami po ay napakalabing simbahan na halos harap lang po na simbahan yung aming tahanan sa Dako ng Tuguegarao City mga minamahal. At tunay nga po sa patuloy ko po sa paglaki ko po pag-iisip mga minamahal, bagamat diyan po ako sa kaparihan diyan po ako sa simbahan, lumaki mga sa kumbento mga minamahal. Ay gayon din po mga minamahal, ako pinakapag-isip to magkaroon po ako ng isip mga minamahal, akala ko po totoo po, tunay na nga po aking pagsamba. Mga minamahal, subalit mali po pa pala mga minamahal dahil yung obal lingkod mga minamahal ay kapag nasa labas po mga typical pa rin po ng aking ginagawa mga minamahal na tao na makasanlibutan mga minalang ugali. Andiyan pa rin po yung mataas ang pride, nagsisinungaling lahat, nagmumura mga minamahal at hanggang sa umabot mga minamahal nang umabot na po ko nung ako nagbiyata na sa Dako ng Pasig mga minamahal. At tuning nga po mga minamahal ng iyong abal lingkod, mga minamahal, bagamat ako'y aral na mga pari, mga minamahal, ako'y aral din po mga minamahal, nagsimulang uminom. Mga minamahal, ako'y napag-aralan ko rin po ang pag-inom, mga minamahal, kung saan, mga minamahal ay hindi na po napag-aralan, naging talamak na po sa alak kay iyong abal lingkod. Umabot mga minamahal na nandyan po mga minamahal na yung abal lingkod ay hindi ko na po mapigilan yung aking sarili. Mga minamahal, hindi na po ako makatulog yung abal lingkod kapag hindi na po nakakamoy ng alak, mga minamahal.
At naging problema na po ako ng kapulisan, problema na po ako ng aking mga loved ones sa dako ng Pasig noon. Hindi na po ako mapigilan. Bagamat mga minamahal, tunay nga po, sabi nga nila sa akin, bakit ganyan? Sa kumbento ka lumaki, bakit ang nag-worse ka? Ano nangyari sa'yo? Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam kung ano yun po kung yun ay kaparaanan o dahilan mga minamahal sa aking pagsamba, mga minamahal na maling pagsamba. Huwag pong masasaktan, dating katolikong katulad ko po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, sa madaling salita mga minamahal, ako po pinaka-council, ako po mga minamahal ay nilapit sa mga congregation, din na iba't ibang congregation. Dahil yung mga marami din po kamag-anak, mga minamahal na mga pastor, mga minamahal, marami din po kamag-anak sa mga INC, at lahat mga minamahal, ginawa ng paraan. Subalit isang araw mga minamahal, walang magbabago nung ako man, subalit isang araw mga minamahal, nung ako po'y mayakag dito mga sa atin na ating beloved kapatid noon mga minamahal, sabi lang sa akin, imposible na ako'y magbago na. Dahil napakagrabe ang kulit ko noon, grabe mga minamahal, ang kalawa ko sabi niya, Brad, sabi niya magbabago ka. Sabi niya, dumalo ka lang sa kursado namin sa dako ng Luneta, sa linggo sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, sagot ko doon, sabi imposible yan. Sabi niya, lahat, nag-consilista na ako, kinulong na ako ng ilang beses, Paskut bagong taon, mga minamahal, halos sa kulungan ng iyong balingkod. Dahil nga mga minamahal sa kalasingan, hindi ko na po alam kung ano aking ginagawa, mga minamahal. Problema na nga po ako ng kapulisan, mga minamahal. Subalit, nung araw na yun, mga minamahal, sabi sa akin, hindi ako tinigilan, mga minamahal. Ang sabi lang sa akin, sagot ko, merienda mo, sige, sakutin ko na rin yung pamasahe mo. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po aking naisip. Pamimerienda, mga nabubusugin kita. Alam niyo po mga minamahal, yun ang alam ko busog sa physical, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumalo na po ako mga minamahal sa maling salita. At tunay nga po mga minamahal, pagdalo ko po sa dako ng Luneta, mga minamahal, ang maghahapon na po yung mga alas 2 ng hapon. Alam niyo po, naratnan ko po ron mga minamahal, hindi ko po alam, nagtatalunan, nagpapalakpakan, na nag-iiyakan mga minamahal. Hindi ko mawari dahil yung aking ba, lahat ng aking nakagis ng mga pinuntahang reliyon, mga pinuntahang kongregasyon, mga minamahal, yung aking nakagis ng lalo, mga minamahal, ni kalansing ng karayom, hindi po maririnig. Subalit mga minamahal dito sa ating paggawain sa dako ng Mainon, mga minamahal, hindi ko mawari kung bakit ganun lang kasaya mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, gusto ko doon umalis doon mga minamahal. Dahil sabi ko walang kwenta to. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po pagdating po ng pag-aalis na po sana ako, para may pumipigil sa akin dahil napakaraming tao mga minamahal, hindi po ako makalabas-labas mga minamahal. At tuloy nga po, wala na po akong magagawa mga minamahal, kundi pagmasdan lang po habang papalubog yung araw. Hindi na po ako nakikinig. Papalubog po yung araw, pinagmamasdan ko po nung umawit po ang beloved Final Square mga minamahal. Hindi ko po namalayan yung aking kamay mga minamahal, bigla lang po nakataas at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, hanggang umabot ng mga ating beloved evangelist Wilden Suarez Almeida, ang ating pala pastor, kung gaano katapang mga minamahal. At tunay nga po, sa lahat ng mga pinag-aralan mga minamahal, sabi ko, bakit baliktad? Lahat ng pinag-aralan po namin sa Catholicism, baliktad mga minamahal. Sabi ko, grabe naman to kung paano para akong tinadyakan, para akong winugbog mga minamahal na hindi ko malaman kung ano aking gagawin, tatayo, upo tayo ako dahil para bang nababalisa yung abal lingkod. Subalit nung binigay sa akin yung banal na kasultan nung yakag sa amin, na Sister Mama, sabi niya, Brad, huwag kang magalit, huwag kang sundan mo lang ang pangangaral at malalaman mo kung anong katotohanan sa iyong kinagisnan. Alam niyo po mga minamahal, doon ko pa napagtanto mga minamahal na wala naman po mali. Dahil sinusundan ko po yung sabi ko, parang hindi ko yata ito na, dahil yung amin na pag-aralan pala mga na-revise na po yun, mga iba po yung amin na pag-aralan mga minamahal. At dumating yung time mga minamahal, nung kayo patanggapin mga minamahal na pastor, mga minamahal, gabi na po yun, mga minamahal, nandun po mga minamahal, na habang papalapit ako sa malapastor, mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal na parang may lumalabas na masamang amoy sa aking katawan, parang may sumisingaw mga minamahal, hindi ko maintindihan kung anong amoy mga minamahal. At habang nung kami tumatanggap mga minamahal, unti-unti ko nararamdaman yung palalamig na aking katawan na para akong binuhusan na napakalamig na tubig. At doon mga minamahal, na sa tanang buhay ko, hindi ko pa magawa mga minalang umiyak, mga minamahal, sa tigas na aking puso noon mga minamahal. Subalit yung mga oras na yun, mga minamahal, dito ko mga minamahal, tunay nga po, yung hindi ko mamalaman, naghahalo yung aking pawis, naghahalo yung aking luha, mga minamahal, yung asipon mga minamahal kung saan, mga minamahal, hindi ko na mapigilan yung aking sarili, bagamat ko nahihiya ako, subalit mga minamahal, wala, hindi ko na po mapigilan kung gaano gumul, at doon ko naramdaman, mga minamahal, yung kapayapaan, kaligayahan, para ko Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Para po ako nabulutan ng tinik mga minamahal sa balat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil ako labis nagpapasalamat mga minamahal.
Dahil mula sa oras na yon, sa likod na pagluha na yan, mga minamahal, yung kaligayahan na dulot natin pinakamamahal, mula noon, mga minamahal, hanggang ngayon, yan po'y pinaparamdam pa rin ng ating pinakamamahal na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. At tunay nga po, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa mga pagkakataon niya, sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal, hanggang sa umabot, mga minamahal, dahil ang inyong kabalikod, di nga po makatulog kapag hindi po makainom ng alak, mga minamahal. Subalit ang mga aral ating beloved evangelist will destroy all Almeida, sabi niya, pag hindi kayo makatulog, sabi niya, mag-overnight kayo. Kapag may problema kayo, mag-overnight kayo. Idulog niyo sa ating pinakamamahal, tiyak, sabi niya. Hindi pa tapos ang overnight, paiidlipin kayo na ating pinakamamahal. Because alam niyo po, mga nanago sa madaling salita, sinubukan ko mag-overnight. Bumagtabag mo po sa dako ng Amoranto, mga minamahal, at doon, mga minamahal, doon ko po naranasan, dahil hindi nga po nakalimutan, hindi po ako nakatulog. Pag uwi ko po ng Sabado, pumasok ko po ako sa trabaho, mga minamahal, at doon. Mga minamahal, pag uwi ko po galing sa trabaho ng Sabado, mga minamahal, ng gabi, naglinis na po ako yung katawan, mga minamahal, nagpahinga lang ng konti, dahil ang balak ko doon, sabi ko, mag-iinom muna ako bago matulog, subalit, mga minamahal, kapag pahinga ko, paggising ko umaga na, ako'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. At ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Yung pag-iinom ng alak na yan, hindi ko po yung hiniling. Ang hanggabay ko na po ay pagkaroon ng katahimikan, dahil naramdaman ko ng katahimikan, naramdaman ko ng hipo na ang presensya sa ating pinakamamahal. So, hindi ko po hiniling yung pag-iinom ng alak at tatanggalin. Subalit yan po inalis, nalubusan. Tinanggal Praise po the yan Lord. ng ating Hallelujah, pinakamamahal po Jesus. Dati yung magulong tahanan na kinaabutan, mga minamahal, dahil Biyernes pa lang wala na ako sa Lunes ang dating ko, mga minamahal. So ngayon, inayos po yan ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Nung araw din nung pag-uunod ko, mga minamahal, hindi rin po ako hiniwala sa patuto. Dahil akala ko nabayaran, akala ko nagmamotivate sila, subalit, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ako dito po ako, isang nagpapatuloy, mga minamahal, na hindi po wala pong binabayaran po rito, mga minamahal. Dahil ako rin po mismo, mga minamahal, ay binigyan ng patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuan ng magkabilang breast niya, mga minamahal, ng bukol, mga minamahal. Na yan po dapat operahan, mga minamahal, dahil may lumalabas na po na push, ng nanana, mga minamahal, at dugo, mga minamahal. At tunay nga po, wala na po magawa ang beloved, hindi na po magkanda o gagayan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kami nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil napakalaking halaga po ang pinagkahanda po sa amin, ang kailangan babayaran, mga minamahal. Alam mo, kami po yung nagmakaawa, humingi ng habag sa ating pinakamamahal at sa humingi ng baka prayers, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, a week before, na yung aking beloved wife na siya po i-operahan, dapat, mga minamahal, siya po yung kami na para may schedule na po, mga minamahal. Alam niyo po, yung bukol na yan, mga minamahal, hinanap ng doktor, yan po tununaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa pangunang panalangin po yan ng ating beloved evangelist with the sword Almeida, kabalikan Amen. natin mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Ngayon yung aking beloved daughter, mula ulo hanggang paa, bata po yan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na yan po tinubuan ng skin diseases na hindi pa mawari, punong-puno po ng skin diseases sa aking beloved daughter na yan, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, hindi na po pumapasok dahil nahihiya na po, mga minamahal, hindi na rin po makakain dahil yung kanyang daliri nagkakadadikit-dikit na po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung siya po'y bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Association, mga minamahal, tunay nga po yung ang beloved daughter na yan po'y pinagaling, nilinis na lubusan Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Kaya labis po ko nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Napakaraming patutuo, mga minamahal, subalit sadyang kulang po ang ating oras. Kaya ako po labis nagpapasalamat sa kapala po ng ating pinakamamahal, sa kapala po niyang physical material, lalo yung sa pagkapalang spiritual, kaya ang lahat po ng kapurihan, magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe manamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Sa buhay ng ating mahal na kapatid. Grabe manamahal. Grabe pag-ingat. Dating alaga ng pare manamahal. Hallelujah. Ngunit sabi nga manamahal. Hallelujah. Nandun na hindi siya umiiyak. Hindi siya nakakaramdam ng mga bagay na kanyang naramdam noon paman, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, tunay nga ang sabi ng banal na kasulatan, kung nasaan daw ang Espiritu ng Diyos, may kapayapaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nung maramdaman ng aking mahal na kapatid, ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging yung kanyang pag-inom, lahat ng kanyang mga bisyo, minamahal, hindi niya hiniling. Ngunit ito'y inalis ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga kanyang pakiramdam na talagang nandun na talagang halos magalit, minamahal. Ngunit doon siya nagparamdam sa kanya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon siya ng grabing kapayapaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa kanyang beloved wife. Minamahal, imagine, breast cancer, minamahal.
gaano pa kaya ang gagastusin mo sa mga bagay niyan. Ngunit sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang nandun na talagang grabing kapahingahan sa ating mga karamdaman at lahat, lalo tigit sa gastusan mo na mahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil meron tayong mga magulang na patuloy dumadalangin sa atin. Kabalikat ng mga manggagawa mo na mahal, hallelujah, na araw at gabi dumadalangin sa atin, walang sawa. Ang mga pangalan natin minamahal nandiyan po sa poste, dinadalangin tayo araw at gabi minamahal. Kaya't napakapalad natin sa lahat ng mapalad, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tabang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ay kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at makisabay sa makalangit na awitin ng Dadaling Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Amen, Lord. praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mamakalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami rin po ay taus-pusong nagpapabot ng pagbati sa lahat ng mga nanay, mama, mami, lola, at sa lahat po ng mga ilaw ng tahanan ng isang happy Mother's Day po. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord from the book of Proverbs chapter 3 verse 6. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Amen. Dim dim di da,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord po from the book of Ephesians chapter 6 verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for he is right. Amen. Ng Panginoon, ang tulad ko'y binigyan ng buhay, na puno ng kulay. Wala na akong mahihiling dahil sa handog niyang walang katulad ng mga magulang. Kapag ako'y nalulumbay, handa akong kalingain. Kapag ako'y nagkukulang, unawaan sa akin. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Purihin ang Panginoon sa buhay ng aking mga magulang. Di siya nagkulang dahil sa kanilang buhay. Ang aral ni Jesus ay natutunan, ipinamuhay. Kaya sa aking pagtanda, ang aral ay dala-dala,
Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat po, Panginoon, para sa aking ama't ina. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat po, Panginoon, para sa aking ama't ina. Salamat, O Panginoon, para sa aking ama't ina. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Praise the Lord. God bless you po sa ating mga awit, sa ating mga beloved children, mga minamahal. Hallelujah sa mga galay po ng mga papuring awitin, mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Paris po lamang. Hallelujah. Doble pagkalag, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa mga pag-alala, mga minamahal sa mga turo at pangaral po, mga minamahal natin kagalang-galang mga pastor. Waldo Estrada Almeida, ganun din po, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa ating assistant pastor, Lina si Almeida. Hallelujah, ganun din po, mga minamahal. Hallelujah sa mga beloved children, sa Almeida family, mga minamahal. Sa ating mga live viscast viewers and Facebook, mga minamahal, sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah, maging din po, mga minamahal. Hallelujah sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, maging din po sa nangasiwat sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at bago ko po ipagkaloob, mga minamahal, hallelujah sa magpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah, ako po muna bumabati, mga minamahal, sa ina ng mga tahanan, mga minamahal, sa ating mga nanay, mga minamahal, mama, mami, mga minamahal. Hallelujah, ng happy Mother's Day po, mga minamahal. Hallelujah, at especially, mga minamahal, ako'y bumabati ng happy Mother's Day po, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Hallelujah, Lina si Almeida, sa nasa piling na po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, magiging po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga beloved children, mga minamahal, sa mga mami at mama, mga minamahal. Hallelujah, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah tayo muli, mga minamahal. Hallelujah, makinig ng mga buhay na po totoo, magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah, kaya makinig po tayong mainam, mga minamahal. Hallelujah, akin na pong tinatawag, pinagkakaloob, ating beloved Sister Bing Wakino, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maganda po ang ating mga beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, at atin din po patuloy na inaalala ang mga pangaral at na iniwan sa atin na ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa inyo, sa lahat po ng Almeida family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved elders, sa ating minamahal na manggagawa, ako po ay bumabati ng isang tanghali na po sa ating lahat. Ako rin po ay bumabati sa lahat ng ilaw ng tahanan, ng Happy Mother's Day po, at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating beloved Sister Marilis Nair ng Happy Mother's Day po. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya hanggang sa mga oras na ito. At may share ko din po mga minamahal, bago po ako maging mang-awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon po mga minamahal, kasi po bago maging choir member po, kailangan po ang pagpapasting. Ang dati po mga minamahal, hindi po ako marunong mag-fasting noon kasi nung yung dati kong dinadaluhan na kongregasyon, hindi po kami minulat sa pagpapasting. Subalit, tunay nga kahabagan ng mahal na Panginoon at kalooban ng mahal na Panginoon na nung ako po ay maging member ng Jesus Finest Generation Choir, ako po mga minamahal ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na nakapag-fasting po ng 9 days straight po. Bagamat noon mga minamahal, hindi po talaga ako sanay mag-fasting, subalit niloob ng mahal na Panginoon na nakapag 9 days straight po ako noon mga minamahal. Kaya ako'y lubos na nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung requirements na 10 days mga minamahal ay nabuo ko po yung mga minamahal sa kahabagan at tulong niya. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang pag-iingat, paggabay mo po sa aming buong pamilya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga minamahal noon po nung December po mga minamahal, ako po ay nahulog sa tumuntong po ako sa 2 upuan at tunay nga mga minamahal, natumba po yun. At unang tumama po sa akin ay ang aking ulo at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil iningatan po niya ako na hindi ko po naramdaman yung sabi nga nila pag naano yung ulo mo ay mahihilo ka o kaya magsusuka ka, subalit sa ating napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil iningatan po niya ako, hindi ko po naramdaman yung panghihilo, hindi po ako nagsuka. Bagamat nabukulan lamang po ako sa aking ulo, subalit ang mahal na Panginoon ay nag-ingat pa rin sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang aking mahal kong asawa noon po ay nagdisgrasya. Subalit, hindi po namin siya dinala sa ospital. Bagkus kami lamang po ay nagsisi, mga minamahal, na nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga, complete healing ipinagkaloob niya sa aking minamahal na asawa. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide niya ng aming pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nandyan din po ang pagkukulang namin sa Kanya, subalit andyan pa rin ang Kanyang kahabagan na kailaman hindi niya kami pinabayaan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang material, physical, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gapresyo po ating beloved Sister Ding Wakino. Maminamahal sa pagpapalang niya. Maminamahal tunay napakabuti. Maminamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal dahil may nagturo po sa atin. Maminamahal. Hallelujah ng bongbong katotohanan. Mga minamahal sa ating, sa ating kagalang-galang mga pastor. Word Sada Almeida. Maminamahal dahil sabi sa Biblia. Mga minamahal. Hallelujah.
kayo'y magkapag-aayuno pa, mga minamahal, sabi naman ng Panginoon, ng mas higit pa, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, lahat ng nilalang ni-required ng mahal na Panginoon upang mag-ayuno, mga minamahal, dahil sa pamagitan ng pag-ayuno, mga minamahal, nandyan mga minamahal yung pagpapakumbaba, pagtitiis, mga minamahal, pagsusumamo, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at habang pumaparito po ang ating mga awit, mga minamahal, tayo po muna'y umawit, mga minamahal, at pagkatapos po ng ating mga awit, mga minamahal, maganda po, susunod na po. Salamat sa ating beloved brother Elmer Libby. Amen. Praise the Lord. Created me a clean heart of God, and renew a spirit within me. Created me a clean heart of God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from the presence of Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore unto thee the joy in my salvation, and renew a spirit within me. Created me a clean heart of God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from the presence of Lord, and take not the Holy Spirit from me. Restore unto thee the joy in my salvation, and renew a spirit within me. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and single choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir. Kami rin po ay taus-puso bumabati sa lahat ng nanay, mama, mami, lola, sa lahat po ng ilaw ng tahanan. Isang happy Mother's Day po. Shout for joy, sing over glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands, sing. Shout for joy, sing over glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands, never fail. All power is in your hand, Almighty God is
Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. And it's none to compare. No one to compare. Sing, nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. And it's none to compare. No one to compare. Sing, nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. And it's none to compare. No one to compare. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. And it's none to compare. No one to compare. Almighty God, we stand amazed at who you are, Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, Almighty God, you never change, you remain the same. It's none to compare, no one to compare, mighty God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Holy forever. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all we got before us, and all we will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy. Yes, amen. All Hallelujah. creation's cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. If you've been redeemed, we'll sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom,
Pagsawa nating awitan mo, minamahal. All thrones Ang ating dakilang Diyos, and minamahal. dominions, all power and positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. The angels cry, all creation's cries, holy, you are lifted high, holy. Holy to the King of Kings. Holy, you are always holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name is stands above them all. All powers and positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Holy, all creation's cries, holy, you will lift it high, to the King of Kings. Holy, you are always holy, holy forever. The angels cry, holy, all creation's cries, holy, you are lifted high, holy, to the King of Kings. Holy, you are always
You are lifted high. Holy forever. People sing, holy to the King of Kings. Holy. Holy forever. Holy forever. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Glory, glory to God. Lahat magsabi, praise the Lord! God bless you po sa ating mga uhit, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal, damhin, mga minamahal, ang banal na presensya, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purihin ang mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli, mga minamahal. Hallelujah. Tayo muli, mga minamahal, magpatuloy, mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. At kung nakahanda na po, mga minamahal sa ating beloved brother, Elmer Levy, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maganda po, mga minamahal. Hallelujah, ang ating mga awit, mga minamahal, na sa ating pong special presentation po, mga minamahal, para po sa ating Mother's Day, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal. Hallelujah, ang presentation na ito, mga minamahal. Hallelujah, bilang papuring awit sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At ito po, ating beloved brother, Elmer Levy. Amen. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, parangal para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Praise the Lord. At dubling pagalan sa ating beloved mahal na pastor, assistant pastor, at bumabati na po ako ng magandang tanghali sa ating beloved children, at magandang tanghali na po sa ating Olden Preacher, winner, at sa lahat po ng ginamit ng ubasan, mga minamahal, instrumentalists, elders, mga pioneers, hallelujah, praise the Lord. At higit sa lahat, mga minamahal, ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maluwalhati po akong nakarating po kahapon dito sa San Carlos, mga minamahal, dahil sa nagpakahirap din talagang sumakay kahapon dahil talagang hindi ko alam pala mga minamahal na uwian pala ngayon, mga minamahal. At talagang desisyon na talagang babalik na po ako sa San Fernando, mga minamahal. Pero talagang niloob ng mga Pinoy na makarating pa ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, una higit sa pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ang buhay ko rin, mga minamahal, sobrang hirap, mga minamahal, dahil sa dinanas ko na yung may taning na po yung buhay mo, mga minamahal, na malalaman mo na yung buhay mo na hanggang dyan ka na lang, mga minamahal, dahil sa sakit ko po, mga minamahal, ay hika, mga minamahal, at talagang butas na po yung baga ko, mga minamahal, at talagang wala na. Makikita mo ako sa sarili ko, mga minamahal, na halos hindi na po ako makalakad. Payat na po ako, mga minamahal. At sa aking mga pamilya, mga minamahal, parang kung saan ka nagkakasakit, mga minamahal, mayroon namang pamilya na minsan minamahal ka pero talagang siguro hindi rin matitiis, mga minamahal. Hanggang sa lumayo pa ako sa Mindanao, mga minamahal. Ako po yung taga Mindanao, mga minamahal. Usami City, Bisaya po, mga minamahal. At lumuwas po ako dito sa Manila, mga minamahal, sa Pasay, mga minamahal, dahil may isa rin akong kapatid na panganay namin, mga minamahal. Yun na lang po ang inasahan ko na talagang makakatulong sa akin, mga minamahal. Pero pagdating ko po sa Manila, mga minamahal, talagang ganun din ang buhay niya, mga minamahal. Talagang ganun din.
hirap din sa buhay. Talagang umalis na rin ako sa kanila, mga minamahal. At palaboy-laboy na rin ako sa Manila, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. May hayo po na aking natagpuan, mga minamahal. At sabi nila, Brad, alam namin may sakit ka. Pero kung subukan mo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, pagagalingin ka. Ako po'y nakatitig sa kanila, mga minamahal, dahil hindi po ako naniniwala dati ng mga himala, mga minamahal. Pero sabi ko, sige, sasama ako, susubukan ko. Alam mo nga mga minamahal, doon po tayo sa Kunita Astrodome, mga minamahal. Talagang doon pa lang sa pintuan, mga minamahal. Ramdam ko na parang lumilitaw ako sa langit, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sinalubong po ako, mga minamahal, ng pakalamig. Talagang parang hinipo, pinuhusan po ang aking katawan ng yelo, mga minamahal. At doon ko po na talagang nakikinig ako kay mahal na pastor at sa ating assistant pastor. At sa pagkatapos po ng ating gawain, mga minamahal, doon po lumapit po ako sa harapan, mga minamahal. Nagpakaraming may sakit. Isa na rin ako doon, mga minamahal. Pero talagang glory to God, makikita mo sa harapan, mga minamahal. Ang mahal na pastor ang nanalangin. Walang imposible sa Diyos. Lahat pinagaling ang nasa harapan, mga minamahal. Amen. Glory to God. Dahil sa aking kabaguhan, mga minamahal, hindi pa ako agad-agad po, mga minamahal, instant na pinagaling, mga minamahal. Ako'y dumadalo, mga minamahal. Sinama ko na rin ang aking beloved wife, mga minamahal. At doon po kami lumipat na naman tayo sa Amoranto, mga minamahal. Nandun na po sa Amoranto, mga minamahal. Doon ko po na damay yung grabing hirap, mga minamahal, na pag may sakit kang hika, talagang andun po yung lahat ng bawal. Ang gusto mo pong kainin, bawal. Andun po yung lagnat, araw-araw ka nilalagnat. Talagang grabe, makipagbuno ka sa yung karamdaman, mga minamahal. Tinitiis ko lahat, mga minamahal. May 3 po kaming anak, sunod-sunod, na maliliit, mga minamahal. Talagang tiniis ng aking beloved wife. May sakit ako, mga minamahal. Pati ako, dala-dala na niya, mga minamahal, sa sasakyan, mga minamahal. Batid ko man na talagang tulungan siya sa aking mga anak na 3, pero hindi ko kaya, mga minamahal. Hanggang sa dumating po kami ng Amoranto, mga minamahal. Overnight yun, mga minamahal. At doon talagang nakikinig po ako sa ating mahal na pastor sa kanyang pag-preach, mga minamahal. Talagang grabe. Talagang glory to God. Nanlulumo ka, mga minamahal, at napapaiyak ka, mga minamahal. Sa aking kabaguhan, ang sabi nga na mahal pastor, ang lahat ng may sakit lumapit sa harapan at magpabautismo. Alam mo, mga minamahal, ako po ay umuuna sa bautismuhan, mga minamahal, at nagbakasakali, nakaawaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero hindi ako nabigo ng ating pinakamamahal na Hesus. Sa akala ko na wala na pong kagalingan ng aking karamdaman, sa tubig, sa pangalan nating pinakamamahal na Hesus, ang sabi ko nga sa nagbautismo doon sa youth choir, mga minamahal, na sabi ko, Nak, may lagnat po ako, may ubo, hika ang aking sakit. Pag ilubog mo ako dyan ako mamamatay. Pero ang sagot po ng ating beloved choir, Tay, wala pong namamatay sa bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Ilulubog ka namin at sumigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Ginawa ko yun, mga minamahal, at wala na akong choice. Sabi ko, ikaw nang bahala, mga Panginoon, sa aking buhay at sa aking pamilya. Alam mo, mga minamahal, nung nabautismuhan po ako, mga minamahal, tagal ng instant, mga minamahal, naramdaman ko na yung katawan ko, mga minamahal, lahat ng kabigatan ng aking naramdaman, ito'y kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yes, praise the Lord. At Glory to yung God. tulog ko, mga minamahal, dahil yung hika, mga minamahal, pag ikaw'y natulog, pag oras na sinumpong ang iyong sakit, talagang hindi ka napatutulugin, mga minamahal. Talagang grabe. Nakaupo na lang ako, mga minamahal, sa aming higaan. At talagang, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagkatapos ko bautismo, pag-uwi po namin sa aking bahay, dumating kaming alas 6 ng madaling araw.
Nakatulog kaagad ako, mga minamahal. At nagising po ako, mga minamahal, alas 6 din ng hapon. Glory to God, hallelujah. Salamat sa aking pinakamamahal na Panginoong Isus, hallelujah. Talagang doon po, maglalakad po ako sa kalsada, mga minamahal. Tinitingnan ko ang sarili ko. Hanggang 2000, mga minamahal, ako nabotismuhan, nasib. Hanggang ngayon, 2025, ang dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Buhay na buhay, mga minamahal. At pasalamatan ko rin sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sa lahat ng himala ng ginawa sa aking buhay, dahil minsan matigas talaga ang aking puso, ang aking isip, mga minamahal, na minsan umaayaw ako sa gawain, minsan patay sindi ang aking pagdadalo, mga minamahal, minsan ang aking bilabid, umiiyak na lang, mga minamahal, tumatalikod sa akin dahil akala niya, pinagaling na ako, ayaw ko nang dumalo, mga minamahal. Talagang nandoon na po yung pride ko, mga minamahal, dahil pinagaling na ako ng mga mahal na Panginoon. Bumalik po ako sa aking bisyo, mga minamahal. Bumalik po ako lahat ng bisyo, mga minamahal. At doon po, ang sabi ko sa bilabid ko, bahala ka na ikaw nang dumalo, pero hindi pala kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Lahat namang pagkusubok, mga minamahal, ginanas ng aking beloved wife. Nandoon po yung pag-iinom ko, mga minamahal, na talagang lahat paninigarilyo sa akin bumalik, mga minamahal. Pero yung himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, pag ikay sa Kanya, mga minamahal, doon tunay, mga minamahal, na hindi Kanya niya pabayaan, mga minamahal. Dahil sa yung tinirahan namin, mga minamahal, nakita ko talaga sa aking sarili, mga minamahal, yung himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasunugan po kaming mga minamahal sa Pasay. Talagang wala kaming natitira, mga minamahal. Pero ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa anniversary po natin ng Lunita, mga minamahal, nagpasting po ang aking beloved wife. Nagpasya po siya magpasting ng 5 days, mga minamahal, sa Tracing. At sabi ko sa kanya, sige, kung magpasting ka, pahintulutan kita, pero Birnis ka, umalis. Kasi Huwebes, maghahanap ako ng pangbaon mo. Alam mo, mga minamahal, sa himala ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus, talagang buhay ang Diyos natin dito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil Huwebes po siya, mga minamahal, pumunta sa aking trabaho, mga minamahal, at humihingi na po ng budget papuntang Trisi para sa pag-aayon, mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya, umuwi ka, wala pa ako may bibigay sa iyo. Ang sabi niya, hindi mo ako mapapauwi. Udyok ng mga Panginoon na ngayon ako aalis ako. Talagang pagbilabid ko, mga minamahal, pag nag-aayon, mga minamahal, kahit palakarin mo pa siguro papuntang Trisi, talagang mag-aayon, mga minamahal. Glory to God, talagang grabe yung paglilingkod niya, mga minamahal. At napilitan po ako, mga minamahal, na binigyan ko na lang siya ng budget, mga minamahal. At alam mo, mga minamahal, kinagabihan, ako na lang pong umuwi sa aming tahanan. At doon na lang po natulog ako, mga minamahal. Alam mo, mga minamahal, hindi ko alam, alas 2 na madaling araw. Talagang grabe, mga minamahal, naririnig ko na lang sa aking higaan sa likod na grabe pala yung apoy na papunta sa amin, mga minamahal. Talagang ang laki ng apoy, mga minamahal. At sa gulat ko, mga minamahal, talagang tinakbo ko sa taas ang aking mga anak, mga minamahal. Talagang nanginginig na ako sa kaba, mga minamahal, dahil yung mga anak ko, mga minamahal, hindi ko makuha isa-isa. 5 po sila, mga minamahal. Hindi ko yan makuha isa-isa, mga minamahal, kasi ang apoy, mga minamahal, talagang ang laki na. Papunta na po sa amin, mga minamahal. Pero ang himala ng ating pinakamamahal, Jesus, pag-akyat ko pala sa taas, mga minamahal, wala na pala ang aking mga anak. Hallelujah. Niligtas na pala ng ating pinakamamahal na Pinoon. Alam na mahal Pinoon na may sakuna palang darating sa amin. Hallelujah. Grabing himala ng ating pinakamamahal na mga minamahal. At doon po talagang lumuhod ako sa ating pinakamamahal na Pinoong Hesus. Sabi ko, mahal Pinoon, patawarin mo ako sa aking ginawa. Nagsisisi na po ako. Babalik na po ako sa iyong gawain. Hallelujah. At mga minamahal, hindi pa doon nagtapos, mga minamahal, sa aming kahirapan, mga minamahal, pagsubok, wala na kaming matirahan dahil nangungupahan din kami doon, mga minamahal.
wala na po kaming matirahan at hindi na po kami makabalik sa aming tirahan, mga minamahal. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na pong bahala sa amin kung saan kami makatira, mga minamahal. Pero hindi po kami tumigil, mga minamahal sa pagdalo, mga minamahal. Araw ng gawain, mga minamahal, dumadalo po kami, mga minamahal, kahit nasa basketball court na po na kami nakatira, dahil lahat kami na nasunugan. Ando na po kami sa basketball court nakatira, mga minamahal. At isang buwan, mga minamahal, binigyan kami ng punong barangay na doon kami pagkatira. Pagdating ng buwan, mga minamahal, yun po yung pinoproblema ko, mga minamahal, kung saan na naman kami pupunta, mga minamahal. At mga kapatiran natin, mga minamahal, kanya-kanya na sila pong naghahanap ng mga upahan, mga minamahal. Pero wala po kami pang upa, mga minamahal. Umiiyak na lang kami sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, kung saan kami sulok na pwede makatira, mga mahal na Panginoon. Ituro mo sa amin, mga mahal na Panginoon. At nakita ko po yung jeep na sira, mga minamahal. Yun po yung balak ko na doon po muna kami matitira, mga minamahal. Kasi wala pa po kaming pang-down, pang-upa, mga minamahal. Alam mo nga, mga minamahal, hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa kahirapan natin, sa mga anak ng Diyos, hindi siya magpapabaya, mga Panginoon. Andiyan siya, mga minamahal. Hindi kanya pabayaan dahil sa nung araw na yun, napaalisin na po kami, mga minamahal, ay gamitin yung basketball court. Nanalangin po kami mag-asawa na, mahal Panginoon, ikaw na po ang bahala sa aming buhay. Mga minamahal, isang oras, mga minamahal, anang kami nanalangin, mga minamahal, biglang nag-ring po ang aking cellphone, mga minamahal. Dahil yung cellphone ko dati, yung ano palang, mga minamahal, yung pinipindot, mga minamahal. Bigla po kasing nagre-ring yan, minamahal, na hindi ko naman alam kung sino yung number. Ang sabi niya, alam kong nasunugan ka, maghanap kayo ng matirahan dyan. Pagsamantalang mangupa kayo dyan. At may papagawa kong bahay dun sa Pampanga. Hallelujah. Grabing galak ko, mga minamahal. Glory to God. Hindi napigilan ng aking luha, mga minamahal, kahit maraming tao, mga minamahal. Hindi ako nagpapigil, mga minamahal, sa pagpasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus, na kahit sa kahirapan mo, andyan siya palagi, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, lumipat na po kami sa Pampanga, mga minamahal. Habang sumasakay po kami sa bus, ang sabi po ng tumawag sa akin, pagtiyagaan ninyo yung mga tagpi-tagpi lang tirahan nyo dahil wala akong maaabot na kaya, ganyan lang, basta sarili nyo. Sabi ko, mahal na Panginoon, ito na yung hinihingi ko sa iyo mga mahal na Panginoon, na kahit tagpi-tagpi lang yung tahanan, basta sarili lang akin na wala na akong upa, hindi na kami mumurahin sa mga may-ari ng bahay. Salamat, mahal na Panginoon. Puro alam mo, mga minamahal, Diyos ay buhay, mapagpala, hindi binigay tagpi-tagpi sa kanyang mga anak. Ang binigay ng ating pinakamamahal Panginoon, maayos na tahanan, konkrito, at wala po kaming binibili dahil yung pagkasunog namin, wala pong natitira sa amin, yung bihisan na lang po namin. Wala po kaming binibili mga gamit na mga pangkusina, lahat provide na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At idagdag ko na lang po, mga minamahal, nung pagtira ko po sa Pampanga, talagang hirap po kami, mga minamahal, dahil sa 5 beses ka po sumakay ng jeep bago ka makarating sa San Fernando, mga minamahal. Sasakay ka pa ng tricycle at 4 na jeep pala na masakyan mo, mga minamahal. At wala po akong trabaho, mga minamahal. Wala akong kakilala sa San Fernando. Kaya talagang hirap kami, mga minamahal. Pero sabi nga ng bilabid ko, hindi tayo titigil pagsusumamo. Binigay nga sa atin itong bahay na ito. Imposible na hindi ibinigay sa ating na mahal Panginoon ang sasakyan na ating magamit. Sabi ko, hallelujah, manalangin na tayo, sabi ko sa aking asawa, love, manalangin na tayo na kahit luma lang sasakyan, sikanan, basta importante, makarating tayo sa gawain. Hallelujah. Pero ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, brand yung tricycle, mga minamahal. Yeah, praise the Lord, Lord. Hindi siya nagbibigay ng luma.
Kung hihilingin mo, brand yung tricycle ang binigay niya sa akin. Hanggang ngayon po, ginagamit po namin sa banal na gawain. At hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon lamang. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Kumpletong pagpapala po naman ang natanggap ng ating mga kapatid. Gabi sa ating mga brother Elmar Levi, mga minamahal. Hallelujah. Wala ng pag-asa, mga minamahal. Nawawala ng pag-asa, mga minamahal. Hallelujah sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Naghihintay na lamang, mga minamahal. Hallelujah kung ang ating titignan ng kamatayan, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos na buhay, mga minamahal, sa ministeryong ito dahil may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. May totoong propeta, mga minamahal. Hallelujah na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, na dito, mga minamahal. Hallelujah, wag umasa sa gamot, mga minamahal, o anuman, mga minamahal. Hallelujah, bagkus umasa ka sa mahal na Panginoon. Hallelujah, anumang uri ng karamdaman, mga minamahal, yan ay gagaling, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ating mga kapatid, nawawala ng pag-asa, mga minamahal. Subalit, nung makilala niya ang Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung wala ng pag-asa, nagkaroon ng pag-asa. Hanggang ngayon, lubusang pinagaling, napakalakas, mga minamahal, hallelujah, ng kanyang pangatawan, mga lubos pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. At habang mga parito po, mga minamahal, ng ating hallelujah choral group and minors, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng special number, mga minamahal, maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved sister, Erlinda Risuelio. Amen. Praise the Lord. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysa iyang tunay. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri, yes, sa habang buhay, o kaysa iyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Yes, amen. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysa iyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Choral and Mimers Group. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang at pagrespeto at patuloy po nating inaaral ang mga naiwang turo, ang mga preachings ng ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng ang paggalang at pagbati din po namin sa buong beloved Almeda family, sa amin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Mula po sa bumubuo ng beloved Finest Choir, Youth and Singles Choir, lahat ng beloved choir members, mga beloved pastoral workers, kami po ay taus-pusong bumabati sa lahat ng mga ina ng tahanan ng isang happy Mother's Day po. Most especially po sa ating beloved and honorable Assistant Pastor si Almeda, and ganoon din po sa ating beloved Nanay Loring. Patuloy po naming inaalala ang kanyang mga memories. Sa akin pong beloved mother, ating beloved Ate Les, happy Mother's Day po, Ma. Ganoon din po, mga minamahal, ang aming pagbati sa lahat ng beloved mommies ng mga buong beloved Almeda family, magmula po sa pinaka-panganay hanggang sa mga kaapu-apuhan na ngayon na isang ganap ng ina. Alam niyo po, mga minamahal, nais ko lamang pong samantalahin ang pagkakataon na pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil
maaring sa iba, mga minamahal, ang Mother's Day ay parang isang event lang na lumipas. Ngunit sa mga katulad ko, mga minamahal, na talagang sa ngayon, wala na po akong masasabitan ng pin. Ngunit nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng isang ina, binigyan tayong lahat ng isang beloved assistant pastor, ng isang Ate Les na magpasa hanggang ngayon yung kanilang mga turo, mga aral talagang isinasabuhay natin. Talagang grabing pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, kung aalalahanin ko po sa aking beloved mother, talagang short testimony lang, sabi ko, mga minamahal, hindi ko makakalimutan. Kapag tayo ngayon, mga minamahal, ito po, talagang pagpapasalamat lang, ino-honor namin ang lahat ng mga ina sa araw na to. Kung meron man po ako isang natutunan sa aking beloved mother, yun po ay kung ang mamatay, mabuhay, dadalo ka pa rin sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, naalala ko, hindi po lingid sa lahat ng mga kapatiran dito na before, mga minamahal, 8 years ago, 6 years ago, ang aking beloved mother talagang minsan nahihirapan huminga. Diyan, mga minamahal, hindi tayo naniniwala sa siyensya. Ngunit talagang alang-alang makadalo siya. Nagdadala ang aking beloved father noon yung maliit na oxygen tank, mga minamahal. Alam niyo po, meron yung one time, dumaan yung aking beloved father na assistant yung aking beloved mother. Diyan po sa gitna ng picture ng ating beloved parents in the Lord, talagang sabi ng aking mahal na ama, nag-violet na po ang aking beloved mother. Ngunit sabi nga po, dahil sa pananampalataya mo, pagagalingin ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo, himala mga minamahal. Talagang, after ng hallelujah in Jesus' name, hindi po pinahintulutan ng mahal na Panginoon na sa oras na yun, bawian ng aking mother ng buhay. Ngunit, pinalakas pa po ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay. Ganon din mga minamahal, pinapasalamatan ko po. Talagang maalala ko, sabi ng ating beloved assistant pastor, mabuti pang mga kapatiran kapag may problema, malakas po malakpak. Tayo mga minamahal, malakas daw tayo pumalakpak kapag may problema tayo kasi nagsusumamo tayo sa mahal na Panginoon. Ngunit kapag masaya yung buhay natin, hindi natin naalala ang mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, salamat po sa mga aral at turo na iniwan sa amin nating beloved assistant pastor na aking mahal na ina. Hindi namin ito malilimutan. Kaya bilang pagpaparangal, bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, nais po namin siyang alayan ng mga papuring awitin. Muli, mga minamahal, sa lahat ng mga ina ng tahanan, kami po ay bumabate ng isang happy Mother's Day po. Hallelujah, hallelujah. Every nation, power, and tongue will bow down to your name. Every eye will sing, every ear will hear your name proclaim. And this is gonna be our cry until you come again. Jesus is the only name by which man can be saved. All over the world, people just like us are calling your name. Your love all over the world, but just like us are following Jesus. All over the world, but just like us are calling your name, living in your love. All over the world, but just like us are following Jesus. Every nation, power, and tongue will bow down to your name. Every eye will see, every ear will hear your name proclaim. And this is gonna be our cry until you come again. Jesus is the only name by which man can be saved. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love.
We're worshiping Jesus. We're calling on Jesus. It makes you wanna dance. Makes you wanna dance. It makes you wanna sing. Makes you wanna sing. It makes you wanna shout all about it. Shout all about it. Shout it that Jesus is King. It makes you wanna dance. Makes you wanna dance. It makes you wanna sing. Makes you wanna sing. It makes you wanna shout all about it. Shout all about it. Shout it that Jesus is King. The world, people just like us, are calling your name, we're living in your love. All over the world, people just like us, are following Jesus. All over the world, people just like us, are calling your name, we're living in your love. All over the world, people just like us, are following Jesus. All over the world, people just like us, are calling your name, we're living in your love. All over the world, people just like us, are following Jesus. All over the world, people just like us, are calling your name, we're living in your love. All over the world, people just like us, are following Jesus. We're worshiping Jesus. We're following Jesus. We're worshiping Jesus. We're calling on Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. When I was just a child, there I learned so many things that carried me through life. She told me about Jesus and how He died for me. She taught me many scriptures I still call from memory. When the clouds run and play, as children always do, she got down on those same knees and prayed till she break through. When she bows before the throne, holy angels spread their wings when Mama prays. She knows how to pray. When she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. Tonight is best for me. Only God knows where I'd be without the battles that were won on Mama's knees. She always keeps her Bible close by her side. Many pages are tear stained, many verses underlined. She stands upon those promises when she used to pray. And when my world falls
pain. Until they come back to God, she'll be on her knees again. When she bows before the throne, holy angels spread their wings. When Mama prays, she knows how to pray. When she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. I'm so glad she prays for me. Only God knows where I'll be without the battles that were won on Mama's knees. She's a woman of faith, and she shows me how to live. Lord, help me to be a prayer warrior like she is. When she bows before the throne, holy angels spread their wings. When Mama prays, she knows how to pray. And when she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. I'm so glad to be. When she bows before the throne, holy angels spread their wings. When Mama prays, she knows how to pray. And when she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. I'm so glad she prays for me. Only God knows where I'll be without the battles that were won on Mama's knees. Only God knows where I'll be without the battles that were won on Mama's knees. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palapapan natin ang ating dakilan Diyos dahil magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Selected Choir, ating beloved choral, and my Morse group. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos, maminamahal. Tayo na pituloy-tuloy, maminamahal. Hallelujah sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo, maminamahal. Hallelujah. Amen. Kung nakanda na po, maminamahal sa ating beloved Sister Arlinda Resuelio, maminamahal. Hallelujah. Kaya po pinagkakaloob po, minamahal. At pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalaala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang tanghali na po sa ating lahat at binabati ko rin po ang ating mga beloved, mga ina ng tahanan ng Happy Mother's Day. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat, sa paggabay niya sa amin sa araw-araw. Andiyan po mga minamahal talaga ang pag-iingat niya sa aking mga anak na sa araw-araw na pagbabiyahe, pagpunta sa trabaho, sa aking mahal na anak na panganay,
sa kanyang pagdadrive. Andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginawa niyang kabutihan sa aming buhay. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, balikan ko po mga minamahal. Nung pinagbubuntis ko po yung aking bunso, mga minamahal, andyan po na sa panganay ko po mga minamahal, cesarean po kasi ako mga minamahal. Nung ipapanganak ko po yung aking bunso, mga minamahal, andyan po sabi ng doktor na nag-check up sa akin, kailangan daw po, cesarean po ulit ako dahil hindi po ako pwedeng mag-normal mga minamahal. Dahil CS nga po ako mga minamahal doon sa panganay. Andyan po mga minamahal na ako po'y nagpuri, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po ay mga anak ng normal, mga minamahal. Andyan po dumating na po yung araw ng aking panganganak. Mga minamahal, dinala po ako ng aking beloved hipag sa dako po ng Pabella Hospital. Mga minamahal, andyan po mga minamahal na pagkadating ko po mga minamahal sa labor room, mga minamahal, andyan po sa unang atin po mga minamahal ng nurse, mga minamahal, dali na po ako sa operating room. Andyan po mga minamahal na pinalik po ako sa unang pagkakataon mga minamahal dahil andyan po kailangan po unahin dahil 50-50 po yung buhay niya mga minamahal. Pagbalik ko po ng labor room mga minamahal, andyan po sa pangalawang pagkakataon mga minamahal, sinakay po ulit ako sa stretcher para dalhin po ulit sa operating room mga minamahal. Ngunit ako po ulit ay binalik mga minamahal dahil andyan po mga minamahal. May kailangan na naman po unahin dahil hindi pwedeng magtagal na hindi siya operahan dahil nanganganib din po yung buhay niya mga minamahal. Habang nasa sa labor room po ako mga minamahal, handyan po lagi ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y mga anak ng normal mga minamahal dahil mahirap po pag nag-CS mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa pangatlong pagkakataon mga minamahal, dinala po ulit, ay sinakay po ako sa stretcher, dadalhin sa operating room. Andyan po mga minamahal, ipapasok na po ako sa operating room. Bigla po akong pinabalik ulit sa labor room mga minamahal dahil mayroon po ulit dumating na pasyente. Kailangan unahin dahil may sakit sa puso, hindi pwedeng patagalin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, habang nakasakay po ako sa stretcher, nangihina na po yung aking katawan mga minamahal. Ngunit ako'y patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na paanakin ako ng normal mga minamahal. Handyan po mga minamahal, pagdating ko po sa may labor room mga minamahal, tamang-tama po pagdating po ng doktor na mag-a-assist sa akin, andyan po tinyek niya ako, tininan niya ako kung manganganak na ba ako o hindi pa. Andyan mga minamahal na sabi niya mga minamahal, dalhin na ito sa labor room kasi sa labor room dahil sa paanakan mga minamahal sa delivery room dahil ito'y manganganak na, sabi niya, pumutok na yung panubigan, bilisan niyo sabi niya mga minamahal. Andyan po talaga mga minamahal na inassist po ako hanggang sa delivery room. Andyan po mga minamahal, pagdating ko po doon mga minamahal, seconds lang po talaga yung tumagal. Nanganak po ako ng normal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang pagpapala na yan, mga minamahal. At paglabas po ng aking baby, mga minamahal, after 2 months, mga minamahal, talagang andyan po yung halos pag nilagnat siya mga minamahal, talagang nangingitim yung kanyang katawan mga minamahal. Hindi ko lubos maisip talaga mga minamahal. At pag tinignan mo talaga yung baby mga minamahal, talagang hindi ko masasabi na talagang mabubuhay mga minamahal. Talaga, ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga hallelujah, na pagalingin niya po yung aking mahal na anak, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang halos linggo-linggo, mga minamahal, talagang sinusumpong po yan ng asma niya, mga minamahal. Sa ating ako po'y patuloy na nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin niya po aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gradually po mga minamahal, pinagaling niya po ang aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang lahat ng mga papapala sa pinagkakalob niya sa aming buhay, magbala sa financial, physical,
at higit na pagpapala sa spiritual natin. Punang kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. Hallelujah. Gabi siya po sa ating beloved sister Linda Rosilio. Mga minamahal sa pagpapalang yung mga minamahal. Hallelujah. Tunay mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Na dito mga minamahal. Hallelujah. Na tinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor War Sada Almeida sa oras ng kagipitan. Mga minamahal. Hallelujah. Magpakumbaba ka lamang. Magsisi. Hallelujah. Manalangin. Magayuno. Mga minamahal. Lumapit sa ating dakilang Diyos na buhay. Kadakaraka. Hallelujah. Ang pagmaminamahal, hallelujah, ang kagalingan, maminamahal, hallelujah, ang katugunan, maminamahal, ay kadakaraka, maminamahal, nandyan na sa ating harapan dahil maminamahal, totoo ang Diyos na buhay, maminamahal na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Purihin po, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, hallelujah. Para po sa ating mga Levi's viewers, mga minamahal, sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Halil na dito, mga minamahal, hindi po pinagbabawal ang gamot, mga minamahal, sabalit ang turo ng propeta ng Diyos, ng aming kagalang-galang mga Pastor Welder Sada Almeida, kung mayroon kang pananampalataya, mga minamahal, halil na ang Diyos, mga minamahal, halil na ministeryo ito na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal, halil na buhay, mga minamahal, at makapangyarihan, mga minamahal, hallelujah, dapat magkaroon ka na lamang ng kahit isang butil ng mustasa, mga minamahal, hallelujah, sa iyong paghiling, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, pagpapakumbaba, mga minamahal, pagsisisi, mga minamahal, ang karamdaman gumagaling sa kapangyarihan at pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito na po natatapos sa mga buhay na patuto, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Mga minamahal, hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at ang abong naghahanda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Sons of God must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God must forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God must forward, for we are holy conquerors. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Is the yoke that I pay, and the potter I am the clay. Is the only and the vessel, and the trouble is the way. Hallelujah, and the song and is the music. I am the lamb and he is the pain. I am the flower and he is the bride. I am the bride who take his name. Jesus ay darating na. Yes! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, yes, amen, upang sila ay maganda, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman. Minsan pa, at si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman. Yes, amen. Praise the Lord, glory to God. Hallelujah po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord po. Magmula din po sa bumubuo ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Nais din po naming bumati sa lahat po ng mga nanay, lola, lahat ng ilaw ng tahanan. Di natin malilimutan ang ating beloved assistant pastor at ating beloved Ate Les ng isang happy Mother's Day po sa inyong lahat.
in your praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. Pulling down the giants of praise. Pulling down the spirit that is yes, pulling down. There's a blessing in your praise. I am a soldier, I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, and I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. Holds the King. It's my weapon. Holding on.
Oh, Jesus, I believe in what you said. Though the sky is gray above me, oh, I cannot see ahead. Yet you promise you'd protect me. Oh, Jesus, I believe in what you said. Sing it, choir. My dearest Jesus, for your love and care. You died in Calvary, I died, causing you when my eyes by tears are blinded. You took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. Oh, Jesus, I believe in what you said. My dearest Jesus, for your love and care. You died on Calvary, I died, causing you be when my eyes by tears are blinded. You took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. Oh, Jesus, I believe in what you said. My dearest Jesus, for your love and care. You died on Calvary, I died, causing you be oh, I believe you really love me, my dearest Jesus. For your love and care. You died to save me. You died on Calvary, I died, crossing you did oh, I believe you really love me, my dearest Jesus. For your love and care. You died on Calvary, I died, causing you be Jesus, I believe what you said you do, Jesus. I believe what you said you do, Jesus. I believe in what you said. Oh, Jesus, I believe what you said you do, Jesus. I believe what you said you do, Jesus. I believe in what you said.
and I will forever and ever for the rest of my days. I will honor your ways, and I give you my life as a living sacrifice, and I will not be afraid, 'cause I realize you can't lie. The promise you have made concerning me, goodness will follow me, and I will forever and ever your goodness will follow me, and I will forever and ever for the rest of my days. I will honor your grace, and I give you my life as a living sacrifice, and I will not be afraid. Realize you can't lie. There is a promise you have made concerning me. If you're glad about to sing and shout, lift your voice right here. Lift your voice right here. I know that nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. Step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me
Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Oh, Jesus. Nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, Jesus be the center of my life. Jesus be the center of my life. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, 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 you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you, from my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of your church. Hallelujah. Jesus be the center of your church. Praise the Lord. Hallelujah. And every knee will bow. Hallelujah. Hallelujah. And every tongue hallelujah, shall confess you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus.
It's all about you. Yes, it's all Praise about the Lord. Hallelujah. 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 the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of your church. Jesus be the center of your church. And every knee will bow. Every tongue shall confess you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Narito tayo upang pasalamatan, luwalhatiin, sambahin, itataas, parangalan ng ating Diyos. Huwag po kayo manood dito sa harapan. Ipaghitin yung mga mata, itaas ang inyong mga kamay. Lumalangin tayo sa ating malapuling kapagan. Dakilang mapagpala namin ang mga Diyos namin sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ano bang paraan? Nakita mo ang aming mga puso, mga isipan na marumi. Nagkakamali, nagkakasala. Amang banal, patawarin mo po kami. So, nagdalangin namin, dearly beloved Pastor, hugasan mo kami ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Kailangan namin yung napakatamis na presensya. Dahil kami marupok, makita. Haharap naman sa panibagong hamon ng bukas. Kailangan namin sa ating Espiritu na siyang manguna. Hallelujah, hallelujah, magsilyo sa amin upang kami ay may layo sa natakunin ng kapamakan. Habang may sinasaway, ang mga demon ng hadlang kasaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah, this last song, O Lord, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Don't you ever get tired of hearing what a fool I feel? I guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know 100 times I've caused you pain. The forgiveness sounds so empty when I never change. Yet you stay and say you love me still, forgiving me time and time again. Did you stop love that never let go? I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for you,
stubborn just dancing. Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Can't you stay and say you love me still? We're going someday. I've been like you, 'cause it's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Oh, forgive me, Lord. Hindi mabawi sa puso ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin ay lagi ko nang inasal. Gusto mo ang tulad ko, dulot ay Pahinga ka na, Panginoon. na naman Ang mga diniramdaman, ang napakatamis na presensya na. Ibigay mo din yung mga mata, Panginoon. Makipag-usap tayo sa ating napakabait. Mapagpatawag Diyos. Hallelujah. Mapagpatawag ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Pagpapatawad mo, Yes! tama, nakikitang binibigo. Ngunit ika'y nandyan, nagmamahal. Mga sala ko'y liman mo na. Oh, bakit Hallelujah! hindi mabawi sa Hallelujah! nang magbis sa tulad ko. O pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging mo na inasal. O pag-ibig mo'y hindi mabawi sa puso ko. Thank you so much. Nang magbis Thank you so much, my sa God. tulad ko. Thank you, Lord. Pag-ibig na walang Hallelujah. hanggan ay naging ko na Thank you so much. Hindi mabawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na
Sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin ay nag-ibig na hindi matawi sa puso ko na magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay nag-ikot na inasa. It's your steady love that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the best in me. How will you stubborn love? How will you stubborn love? How will you stubborn Lord, hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir, hallelujah. Sabihan, kay lapit mo sa akin, O Jesus, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga pinagpala, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsanan pa, iyo pong pagpapadama sa amin ng iyong banal at inagpalang presensya. At yan, maminamahal ang lagi nating ipagpapasalamat na talagang buhay at kakaiba ang Diyos nating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Hindi siya nagpapabaya, palaging umaaliw sa atin. Amen? Kaya God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. At patuloy tayo sa ating banal na gawain, isang pinagpalang hapon ating pinapabot sa lahat ng mga kapatid natin ngayon. Welcome po sa ating beloved visitors, kung mayroon tayong mga kasama, at sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, at sa ating minamahal mga kapatiran. At kayo welcome na welcome puli, maminamahal, sa ating lingguhang gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ako man din, maminamahal, ito sa puso na bumabati ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina, mama, amen.
Amen. Sa ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda sa The Almeda family at lahat po sila maminamahal, may mga supling na mga beloved children nila. Amen. At sa lahat ng ating minamahal na mga lula dito po sa ating gawain, mga mama, magandang hapon sa ating lahat. Patuloy tayo sa ating madalagawain at narito na tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapabot sa ating nag-isang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings, hallelujah, legacy ng ating dearly beloved honorable parents in the Lord, our dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, our beloved and honorable Assistant Pastor Lina Gumon Almeda, at ganun din atin pong binabati na may pagmamahal ang kalamabuting mga anak, mga apo, mga manugang, ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. Dito po sa aklat ng Leviticus, kindly, sumubaybay kayo minamahal upang wag tayong mag-alinlangan, wag tayong magtatanong gaano kahalaga, bakit kinakailangang ipaliwanag at gawin itong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Dito po sa Leviticus 27, beginning 30 up to 33, sinabi rito, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. 31, and if any man will at all redeem aught of his tithes, he shall add thereon, or thereto, the fifth part thereof. 32, and concerning the tithe of the land or of the flock, even of whatsoever passeth under the rod, and the tenth shall be holy unto the Lord. He shall not search whether it be good or bad, neither shall he change it, and it shall change it all at all. This both it and the change thereof shall be holy, it shall not be redeemed. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pong ibig sabihin dito sa mga talatang ating binasa, mga minamahal? Ang sabi rito, itong redeem, sa Tagalog, itong redeem, mga minamahal, ang sabi rito, kung atin daw magamit, magalaw, mapakialaman, at ang sabi rito, mahiram, o ating, yung iba, mga minamahal, ay talagang sinasadya na gagalawin. Ang sabi rito, kung tayo daw ay gumalaw sa ating tithes and offering, pag yan ay ating babayaran, ay dadagdagan pa natin ng another 5%. Alam naman natin na ang pagbibigay ng ikaputandog, ang ikapo ay 10%, ang handog ay another 10%, 20%. Standard po yan sa mga totoong Kristiyano na nagmamahal sa kanilang kaligtasan. Palakpakan po natin ang lahat na nagmamahal sa kanilang mga kaligtasan. Lahat magsabi ng praise the Lord. So, kung gagalawin mo daw yung tithes and offering, dadagdagan mo pa ng 5%. Okay. Speaking about percentage, porsyento. Bawal po sa mga Kristiyano ang ano po? Yung magpa 5-6 mangungutang. Yung magpapautang, may pera ka, magpapautang ka, bawal po. Ating binasa ito dahil to remind us, i-remind tayo na mahal na Panginoon lamang ang may karapatan na magdadagdag ng ating ikapo at handog kapag atin itong nagagalaw. Pero ikaw na Kristiyano, bawal sa iyo ang magpa 5-6, bawal sa iyo magpapahiram at magpapatubo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito mo minamahal ay dapat malaman ng mga Kristiyano. Amen. Amen. Dahil sa Biblia, kailanman wala kang mababasa na ikaw ay magpahiram ng pera at porsyentuhan mo para ikay kikita. Amen. Amen. Ang ating pinag-usapan ay lahat ng iyong tinatangkilik na ang ika-10 bahagi at handog diyan,
kinakailangang sumunod ka ng sabi ng Biblia, bring ye all the tithes and offering into the storehouse. Sabi ng Malakay, chapter 3, verse 10 and 11, that there may be food in my house. Sabi ng ating mabasa diyan, maminamahal, prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and open you the windows of heaven, bubuksan naman ng Panginoon ang mga bintana sa kalangitan. Ang sabi diyan, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na kalalagyan. Amen. Pero huwag kang magbobombay o magpa 5-6, huwag kang manghiram diyan sa iyong ikaputhandog. Dahil pag hinihiram mo yan, maminamahal, hindi ka na nga sumusunod na magbigay ng ikaputhandog, hiramin mo pa. Ang sabi po ng Biblia, ye are cursed with a curse. Amen. Chapter 3, verse 9 ng Malakay, ye are cursed with a curse, for you are a robber. Sa 8, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In giving your tithes and offerings. Hindi mo binibigay ang iyong ikasampung bahagi tandog, ang tawag sa iyo ay magnanakaw. Ang tawag sa akin ay magnanakaw. Ang tawag sa atin ay magnanakaw kapag hindi natin binibigay ang ating ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating malalamang. At alam natin na walang magnanakaw, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? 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 Kaya nga, maminamahal, atin itong nire-remind. Ang ikasampung bahagi at handog na pakaliit na parte lamang sa ating mga hinahawakang mga pagpapala ngayon. Sa 5:18 po na Ecclesiastes, ang sabi diyan, galawin mo lamang, kunin mo lamang sa iyo, pero ang sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Amen. Dalhin mo dito sa kamalig. Dahil yan ay gagastusin natin, lalo na ngayon. May kinakaharap tayo na 2 araw na pagkukrusada, tawid dagat pa. Ang isang tao doon, maminamahal, ang pamasahe sa barko. Barko, 4,000. Yang tutulak doon, kulang-kulang sa 10. Amen? Amen? Nagbabalak pa tayo, maminamahal. May mga dala-dala tayo. Kaya may nakikita kayo ngayon, may dumarating kaming mga binibili na medyo may mababa ang halaga, pero maayos naman ang mga instrumento. Dahil kailangan ng ating mga kapatiran doon sa dako ng Kulyon, Palawan, ng mga instrumento, gitara, bass, organ, amen, yung mga gamit diyan sa gitara, yung mga amplifier, amen, amen. Nung tayo nagkrusada nung nakaraan, maminamahal, 2 years ago or 3 years ago, lahat ng ating instrumento dito dinala natin, ating pong mga baffles dinala natin, iniwan na natin. May halaga po yun. Praise the Lord. Saan kukunin yan? Ang sabi ng Biblia, dito sa mga Kristiyanong pinagpala na nagtatapat, ibinibigay ang kanilang ikasampung bahagi tandog na walang pag-aalinlangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ang ating Diyos ay kailanman hindi makakalimot sa mga Kristiyano na bukas palad na ipinagkaloob kahit nakakainin na lamang nila. Nandiyan, maminamahal, may pangailangan tayo, ngunit inaabot natin ang pangailangan ng banal na iglesia dahil alam natin, maminamahal, may mga kaluluwa at kaparti tayo sa mga kaluluwa na ating mabahaginan ng mga salita ng Diyos. Ang kanilang mga kaligtasan doon, uhaw na uhaw sila sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kapag nahatiran natin sila ng kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, matanggap nila, lalo yung mga minorities. Tuwang-tuwa ang ating mahal na Panginoon. Sinong kinakasangkapan? Mga Kristiyanong matatapat dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Sino nagturo? Ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, galing sa Maynila, nagkrusada dito sa Pangasinan, tayo ang nagiging bunga. Give and take. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Para sa ating kaalaman. Kaya bakit matapang kaming mangaral dito patungkol sa pagbibigay? Dahil yung ikasampung bahagi tandog na ating pinag-usapan, hindi atin yun. Kung atin lang yan, ay hindi wala kaming pakialam dyan. Hindi namin kayo pakialaman. Pero, yung ikaputhandog, hindi na po atin yan. Sa bawat 1,000 mong kinikita ang 200, yan ay pag-aari naman ng Panginoon. Amen? Sa bawat 10,000 na iyong tinanggap sa iyong sahod,
Nagninegosyo ka, naghanap buhay. You make a profit about 100,000. Ang 20,000 po diyan, para yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Para masustain, mapangalagaan, makatayo, at may pagpapatuloy ang pangaral ng mabuting balita. Dahil alam naman natin, wala tayong inasahan sa ating banal na iglesia. Wala pong sumusuporta dito, kundi ang mga Pilipinong pinagpala. Amen! Ang taga-Pangasinan na pinagpala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Katunayan, maminamahal, lagi kong nire-report sa inyo, yung ating pong lote diyan sa Coron, Palawan, pera po ng mga kapatiran na nagtatapat sa Pubagi Tandog, nabili natin yung 700 square meter na kinatitirikan ng ating bahay-sambangan. Amen? Tumawid tayo sa Kulyon. Mayroong binibinta ngayon, maminamahal, around 480,000, 3 bedrooms na bahay, mayroon pong sukat na mga around 480 square meter. Alam nyo naman po sa probinsya yan, malaki na po yan. At dyan mismo yan sa heart, dyan mismo sa may Kulyon, Palawan yan. At aming pong titingnan kung anong magagawa natin. Walang imposible sa mahal na Panginoon, palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Dahil wala tayong pastoral diyan. Ang ating pastoral diyan, yung mga nakarating doon 2 years ago, 1 year ago, ang ating pastoral doon, maminamahal na sa taas ng dagat. Mga kahoy lang, pero nakasiminto yun, at doon tayo nagsasamba din sa may barangay Usbenia. Imagine yun, maminamahal. Patuloy tayong namamahagi, namamalakaya ng mga kaluluwa. At ngayon, maminamahal, ikutin po namin. Kaya sulitin namin yung mga 2 linggo doon para maikot natin yung mga outreaches natin dahil yung buong Kulyon, Palawan, maminamahal, from Kulyon proper, doon sa Balo-Balo, it takes around 45 minutes bago ka makarating, tatawid ka pa ng dagat. Pagkatapos, doon naman sa Lulu, minlan lang yan, mga around 30 to 40 minutes din. Ibang way po yun. At minsan nagbabangka kami, iikot kami sa buong isla para marating namin yung ating mga outstation. Wala kayo doon, pero yung inyong ipinagkaloob na ikasampung bahagi tandog, kasama kayo at kabahagi, nakikiisa kayo, kaisa kayo sa ating mga gawain. Amen. Sa totoo lang, mahirap yata. Lahat may edad na tayo. Amen. Sasakay ng barko, sasakay ng aeroplano. Ayaw ko nang sumakay ng aeroplano, natatakot ako. Dahil yung air pocket yan, lalo na ngayon, medyo tagulan. Nakakatakot. Kaya, ang ating maiambag, bukod sa pananalangin, pag-aayuno, pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, amen, mga special offerings na inyong ino-offer, pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. May mga kapatid tayo naghahand ng kanilang mga hallelujah, pinagpagalan. Ang Diyos ay hindi po natutulog. Hindi po lingid yung inyong ginagawa, pagpalain kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? At don't you know, na giving our tithes and offering is a part of our salvation? Sinabi ng 3 John 1 to, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper, being prosper and be in health, as soon as thy soul prospereth. Yung physical mong katawan, yung bulsa mo, yung iyong kaluluwa ay bigyan ng kapahingahan ng mahal na Panginoon kapag nagtatapat ka. So ang ibig sabihin, ang pagbibigay ng may katapatan, ito po'y may kaugnayan sa ating mga kaligtasan. Katunayan, pinatunayan ng banal na kasulatan, dahil si Sakeo, maminamahal, na maliit na tao, ang kanya lang hinihiling, makita si Jesus, pero hindi na makita, nandun siya sa taas ng kahoy para lang makita niya dahil maliit siya in stature. Talagang sabi na makita ko lang, okay na ako. Hindi na alam na ang isip ni Sakeo at ang puso ni Sakeo, alam ng mahal na Panginoon. Nung siya'y dumaan, maminamahal, tumingala ang mahal na Panginoon kay Sakeo. Nasa Luke chapter 19 yan, verse 1 up to 11. Sabi na mahal na Panginoon, Sakeo, bumaba ka, pupunta ko, dadalaw ako sa bahay mo. Tuwang-tuwa si Sakeo, bumaba, umuwi sa bahay, tinanggap ang mahal na Panginoon. Pagdating doon, walang nagpapaliwanag sa pagbibigay. Pero sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibigay ko sa mga dukha. Dahil maniningil siya ng buwis, ang sabi niya, kung ako'y naningil ng buwis ng sobra-sobra, 4 na beses ibabalik ko sa aking pinagsisingilan ng mga buwis na yan. Imagine, anong sagot ng mahal na Panginoon? Dahil ikaw naman ay lahi din ni Abraham, ngayon din karakadaka, ikaw ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. So ang ibig sabihin, kapag magtapat ka pala,
buhong katapatan, anumang mangyari sa mundong ating ginagalawan, sa paglilingkod mo na ito, may katiyakan at kapahingahan ang iyong kaluluwa. Kailan ka pa magtapat? Baka may pagpapala ka ngayon, hindi mo binibigay kasabong bagay tandog. Pagkatapos, ayan, nalagutan ka ng hininga sa tingin mo. Ipinangaral ang pagbibigay ng may katapatan. Maraming sumubok na pinagpala na ngayon. Dati-rati wala. Pero ngayon, maminamahal, tumitingala sila para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Yung kanilang natatanggap ngayon, hindi na nila iniisip yan saan galing. Bakit? Kapag ang Diyos ay nangako, hindi kagaya ng politiko. Amen. Ang mga politiko, puro pangako, puro pangako. Pipila at pipila ka pa para tatanggap ng ayuda. Ang mahal na Panginoon, maminamahal, libreng ibibigay sa iyo. Pagtatrabaho mo, pag ninegosyo, pag-hanap buhay mo, pasaganain ang mahal na Panginoon. Diyan sa pagpipila-pila mo sa mga politiko, madisgrasya ka pa. Kapag may sakit ka sa puso, inatake ka, high blood, mamatay ka pa. Pero sa mahal na Panginoon, ang Diyos ay nagpapagaling. Sumunod ka sa pagbibigay ng may katapatan, wala kang karamdaman. Pasaganain ka pa sa iyong buhay. Yan ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya minamahal, maliwanag ang ating ipinaliwanag. Sabi ng mahal na Panginoon, pilak at ginto ay akin. Ako ang lahat na nagmamay-ari. Kailanman, hindi po ang Diyos pulubi. Ang Diyos ay mayaman. Gusto niyang pagyamanin ka. Hindi mo makuha ang kayamanan na yan dahil hanggang ngayon hindi ka pa nagtatapat. Subukan mo magtapat. Makita mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Nakita na namin. May pruiba na kami, may ebidensya na kami. Kung gusto niyong tumulad sa amin, sumunod kayo sa pagbibigay ng may katapatan. Pagpapalain kayo natin malaman. Narito po ating bilabid sa Brother Saldi de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkaloob na yan po ipaspasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our dear Jesus.
lalo sa mga matatapat at mga Kristiyano. Nasaan na po yung mga kabataan natin, ating beloved Children's Choir. Dito na kayo at amin kayong gustong makita sa harapan para maintindihan ninyo yung mga bata doon sa right of way, mga beloved mother, mga tatay. Tulungan mo silang tawagin dito tayo sa harapan. Makinig tayong lahat maminamahal sa ating Ibanghilyo ng kaligtasan na ihanda na malapit sa atin. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo pang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil ating pinagpalang mangaral. Narito pa ating beloved preacher, Brother Jubin Pereira. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin dumalayin mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, sa mabandal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Sa mga katong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapayang pamulat. Sa pandalangin ng aming igiligalat, minamalabangilista Walter Estrada Almeida, ay po maminama na manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami sumpuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko niyang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami natin sa pangalan ng mga salita. Lagi sa aming salita, pati ang mga langkod sa gana aking mula magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang ako sa harapan. Ngunit gamitin mo ang dalawang papapalang espiritual sa ipong mga aming kapit sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, gawa ng antok kasaut in Jesus' mighty name. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat nagising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. At tayo na po'y makaupo at bago po lahat sa kapintulutan ng ating pong ating brother preacher. Kumabot sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po aming pong welcome. Patuloy lamang po kayo at tsak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Also with teachings ng ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. At binabati rin po natin ng magandang hapon ating mga beloved workers, ating mga beloved elders who are with us today, ang ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, mama, lola. Amen. At maging sa mga hindi man naging biological mother, ngunit may mga inaalagaan, nagpapakananay sa kanila pong pamilya, mga minamahal, ay kayo po'y aming pong binabati ng Happy Mother's Day. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kunin na po natin ang ating pong mga Biblia at ang ating pong mga banal na banal na kasulatan, maging sa ating mga beloved notes, mga minamahal, at ating itala yung ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Praise the Lord. Atin mo nang basahin ang aklat ng Heneses, ang kabanata ay 1, talatay 28. Amen. From the book of Genesis, chapter 1, verse 28. Dito po sa aklat ng Genesis, kabanatay 1, sa talatay 28, ito po ang nakasulat. At sila'y binasbasan ng Diyos, at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpalaanakin, magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Atin muna ang pag-aralan, mga minamahal. Ito ay support doon sa ating pong pinag-aralan ng ating overnight. Amen. Lahat ng dumalo ng overnight, sumigawan ng praise the Lord. Dalo po kayo, mga minamahal, sa mga hindi nakadalo, sapagkat napakahalaga. Amen.
Sabi nga parati ng ating beloved ordained preacher sa atin at ating mahal na pastor, parati sinasabi, huwag kang a-absent. Sapagkat ang full nourishment ng isang tunay na Kristiyano ay hindi puro parating karne, hindi puro parating tinapay. Dapat may mga iba't ibang putahian para hindi tayo talaga sana pare-pareho na lang na lasa. Kaya dapat dadalo ka ng Miyerkules, dadalo ka ng Biyernes, dadalo ka rin ng Linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating pag-aralan, mga pamamagatan ng mga minamahal, yung ating pong pag-aralan ngayon, the spiritual government establishment. Alam po niyo mga minamahal, bukas ay mid-year election natin. Lahat po muna na nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. It is the time, mga minamahal, na muli tayong pipili ng ating po mga leaders sa ating purok, sa ating bayan, siyudad, probinsya, sa distrito, amen? Maging sa ating mga senators and congresspersons. Lahat tayo mga minamahal ay talagang aabot sa, kaya nga mid-year dahil kalahati lang muna. Amen. At yan po mga minamahal ay samot-sari, ang ilan hindi nakadalo dahil sa pagkuha ng ayuda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At because of, meron tayong mga nangyayaring mga issues sa totoo lang, all of us knew that it is important. Pero sa nakikita nating mga issues, and some of our political leaders na kanina pong pinagdadaanan, maraming mga Kristiyano, mga minamahal, ay nag-iisip whether really politics is in the plan of God for humanity. Plano ba talaga ng Diyos na mayroong eleksyon, mayroong mga leaders tayo? O baka gawa-gawa lang ito ng kung sino-sino. Amen? Kaya yun mga minamahal, ang ating pong, kung titignan natin, marami pong mga Bible scholars, kung babasahin po natin ang konting litany about election, ang sinasabi nila, ang unang nagkaroon ng dominion ang tao for leadership ay nangyari nung creation. Kaya sagutin ninyo, doon sa Genesis 1:28, God blessed them, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Doon daw nagsimula mga minamahal na ang tao binigyan ng otoridad para ayusin, pangunahan ang mga tao, whatever yung kung paano gawin ang mga all creations, mga minamahal, doon nagsimula mga minamahal. Pero kung titingnan natin mga minamahal, kung reading this one itself, it is understood that leadership establishment or yung tinatawag nating politics is designed to put everything in order. Ginawa yung politics, mga minamahal, para maging maayos lahat. Tulad yan, sa church, meron tayong tinatawag na church policies. These are politics. Amen. Kung sakaling sa barangay, tingnan nyo na lang mga minamahal, kung wala tayong ordained preacher, kung wala tayong mahal na pastor, tingnan nyo kung gaano tayo kagulo. Walang mga rules. Kaya sinasabi natin, you have to abide with the rules. Para na sa ganun, ma-put into order because our God is a God of order. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang King James Version, as a translation of the Bible, ang sinasabi niya, doesn't explicitly define politics, but rather provides a framework for understanding the relationship between God, authority, and human governance. Ang Biblia daw, wala kang makita doon na word na politics. Pero lahat na mababasa mo sa Biblia, mga minamahal, ay patungo sa relasyon ng Diyos sa mga authorities at sa mga tao.
Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabi mga minamahal na Diyos, mga minamahal, hindi pwede palang nawawala ang patungkol sa Diyos pag pinag-usapan ng politika. Amen. Hindi po pwedeng pinag-uusapan na lang mga minamahal ay kung paano sumayaw ng budots at kung ano-anong gagawin natin mga minamahal sa kanta-kanta and nothing about God. Kaya sinasabi dyan mga minamahal, politics dapat nakikita ang relasyon ng tao, relasyon sa otoridad, at relasyon sa ating pamilya, sa bawat tao. Amen. If part of the plan, maaari tayong magtanong mga minamahal, kung plano ng Diyos talaga ang politics, why is some leaders or leadership or political system now seems becoming destructive? Nakakatakot na ngayon ang politika mga minamahal. Di ba ang sinasabi nila, if you run for politics, you must have 3 G's. Guns, the gold, and the goons. Yun ang sinasabi ng mga tao, mga minamahal. Kapag ikaw tatakbo, dapat meron kang 3 yan. Kung wala ka yan, ay delikado ka. So yung politika, napakagandang plano ng Diyos, mga minamahal, unti-unting nabahiran ng hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung titignan natin na ngayon, kung makikita natin mga minamahal, ang politika, merong makakakuha tayo ng power grabbing, di ba? Nagiging gahaman tayo sa kapangyarihan to gain more personal gain. Amen? Some leaders become corrupt. Ang ilang mga leaders natin nagiging corrupt people. And some, they offer ayuda as temporary bait to get the votes and stay in power. Masama ba ang ayuda? Hindi po masama yan mga minamahal. Nakakabili nga tayo ng bigas eh. Lahat na nakatanggap ng ayuda, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayong mahiya. Pumalakpak din ako, meron din kaming ayuda. Amen? Oh, well, basta, kaya tayo na-aaralin natin ito ngayon para to be wise Christian. Bukas, bubuto ka. Baka inisip mo yung ayuda. Amen? Ano bang kalooban ng Diyos? Ano ba ang instruction ng mahal na Panginoon? Despite meron na tayong narinig ng overnight. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, may ito karagdagan na lang natin gagawin ngayon mga minamahal. Ang sabi niyan mga minamahal, sa gulo na, kung tutusin mga minamahal, sa gulo ng mundo ngayon, amen? Oh, ang gulo ng mundo, drugs, talamak ang krimen, madami ang nagugutom, walang trabaho, marami. Plus, kapag ikaw ay nagtrabaho, for example, ng 5 years sa abroad, tapos biglang darating ang bagyo, lindol, yung pinagpaguran mo, guguho, masusunog ang pinagpaguran mo. Di ba? Ang dami-daming problema. At sometimes may baha pa. Sa totoo lang, sa mga taong gustong maglingkod sa tao, sa totoo lang, knowing all these challenges, kung talagang seryoso ka talaga, walang tatakbo na gustong maging leader. Dahil paano mo po problemahin lahat yan? Kaya sa totoo lang, malaki ang dinadalang pasanin ng ating minamahal na presidente. Amen? Ang ating mga leaders, sa totoo lang. Pero why are they there? Kung titignan niyo mga minamahal. Dahil kung titignan niyo mga minamahal, tustusin, sa dami, ayaw mo talaga. Amen? Ang ilan, binubunot pa yung sariling pera para lang sila po mga minamahal ay makapaglingkod sa tao. But take note mga minamahal, huwag tayong maguluhanan sa bagay na yan because that is the system. Nandyan na yan. Bukas bubuto tayo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Remember, we have brave people, Filipino people. May mga taong matatapang talaga na bagamat nakikita nilang hirap na kanilang susungin, patuloy pa rin ang nagnanais na sila po'y makapaglingkod sa bayan. Amen. Amen. Sa lahat ng mga kandidato, sa totoo lang, meron talaga diyan na tumatakbo na malinis ang intensyon. Amen? Ang intensyon nila ay para makatulong, maayos ang problema ng bansa, ng lahat ng tao. Sa totoo lang.
Walang ilan na siguro dyan ang tatakbon talaga para lang sila makagawa ng, makajingguhin ng kung ano nung ginagawa nila. But really, the purpose of every candidate natin ay magbigay ng tulong sa ating kapwa. But take note mga minamahal, minsan sa buhay ng ating mahal na Panginoon, sa ng ating mga mahal na mga kapatid, sa time ng mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Exodus, kindly, Exodus, Kabanatay 18, talatay 21 hanggang 23. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 18, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po nasasabi, bukod dito'y hahanap ka sa buong bayan ng mga taong bihasa, gaya ng matatakutin sa Diyos, na mga taong magpapatotoo na mga napupuot sa kasakiman at siyang mga ilagay mo sa kanila, na mapuno sa mga lilibuhin, magpuno sa mga dadaanin, magpuno sa mga lilimampuin, at magpuno sa mga sampuin. At pahatulan mo sa kanila ang bayan sa buong panahon at mangyari na bawat malaking usap ay dadalhin nila sa iyo. Dadapot bawat bunting usap ay sila ay mga gatulan, sa ganyan ay magiging magaan sa iyo at magpapasan sa kanilang silang katulong mo. Sa 23, kung gagawin mo ang mga bagay na ito at iutos sa iyong ganyan ng Diyos, ay iyong namang mababata at ang buong bayan namang ito ay uuwing payapa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, kung titignan niyo mga minamahal, di ba burito tayo? Ano mangyari after this election? Ano mangyayari pagkatapos nito? Di ba? Di ba? Ito lang bang kapalit ng aking kinuhang 2,500? Amen? Sabi ng verse 23, ating basahin yung verse 23 muna. Sabi sa verse 23, if thou shalt do this thing, kapag ito daw ang gagawin, sinabihan ng mahal na Panginoon si Moses, if thou shalt do this thing, and God command thee so, then thou shalt be able to endure. Tatagal ka. Amen? And all these people shall also go to their place in peace. Walang gulong mangyayari sa iyong kinaroroonan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, may formula pala mahal na Panginoon when it comes to governance, mga minamahal. Amen? Anong gagawin? Sinasabi ng talata, mga minamahal. Simulan natin sa verse 21. Ang sabi ng verse 21, kindly, dito, moreover, sa verse 21, thou shalt provide out of all the people able men. Ang sabi niya kay Moses, mga minamahal, pumili ka ng mga may kakayahang mga tao. Mamuno. So, ibig sabihin, anong mga physical attributes yan. Amen. Sabihin, alam niya ang dapat gawin. Amen. So, kasi manggagawa ng batas, mahirap naman ko, gawin mo yan na congressman, di marunong tungkol sa batas. Amen. Gawin mong kapitan o mayor, konsyel na di marunong sa batas. Mahirap yun. Amen. Because they will lead the people. They will develop policies. Kaya ang sabi dyan mga minamahal, choose among the people able men. So, anong gagawin una kaagad-agad ng mga anak ng Diyos? Pipiliin nila, sino ang mga taong may kakayahang mamuno? Sino ang mga taong may kakayahan? Lahat ng dumating at may dalang trompa, nagbigay ng politos, sino ang may talagang kakayahan na gumawa ng batas para sa development patungo sa buhay ng tao? Kapag ang pumunta sa iyo, mga minamahal, ay talagang nandiyan talagang kung walang ginawa kundi magsayaw, talagang pag-isipan mo na. Amen? Nasa inyo na yun. Ibibigay ko sa inyo kung ano sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Ang sabi diyan, dapat choose. Pumili ka. So, ibig sabihin, hoping lahat ng mga nandiyan na kandidato natin mag-able people. Sabi diyan, such as fear God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Dapat daw, unang-una na attribute na kuning makuha natin sa mga mamumuno, mga leaders natin,
for us to become, having the spiritual government, is yung leader dapat God-fearing. May takot sa Diyos. Amen. Paano yan? Nagsisimba rin naman yung aking kandidato. Yung aking kandidato ay talagang may po at saka upo sa dulo. Amen? O sige, walang problema yon. Amen. Pero ang sabi dyan mga minamahal, kung titignan nyo mga minamahal, kapag ang taong nandiyan ay ayaw sa violence, di ba may mga tao talaga, kaya guns and gold. Kapag nakita mo ang kandidato mo ay mahilig sa patayan, sa kung anumang mga bagay, mga distraction, na personalidad ng ibang tao, mga minamahal. Amen? Instead na kapag nagdiskurso ay ang kanyang plataforma, sasabihin niya, ay, mabawang kilikili ng kalaban ko. Ay, mag-isip-isip ka na kapatid. Ang sabi ng Biblia, dapat God-fearing ang ating gagawin. At ang sabi diyan, his platforms includes popularization of God's Word. Mga minamahal, may mga tao, mga minamahal, na talagang gustong magandidato, pero kapag dating sa salita ng Diyos, wala silang panahon. Amen? At ang sabi diyan, acknowledges that all achievement na meron sila ay ito'y galing sa mahal na Panginoon. Meron mga kandidato, ako yan, ikaw na lang lahat. Amen? Pati ayuda ng gobyerno, akin na rin yan, binigay ko na rin yan, akin ang gobyerno. Ay, pag-isipan nyo na yung mga bagay na yan. Good kung ang taong yan, mga minamahal, isa sa mga nag-akda para gumagawa yung mga ayuda na yan. Good. Ito yung mga magagaling. Pero kapag ayuda ng gobyerno, tapos sasabihin, ay bigay ko yan, pero galing sa gobyerno, dapat pag-isipan mo ng konti. Palakpakan po natin ang ating malabar. Bakit mga minamahal? Aklat ng Kawikaan, kindly. Aklat ng Kawikaan, ang kabanata 9, talata ay 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Kawikaan, ang kabanata po ay 9, at ang talata po ay 10, itong sinasabi, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay kaunawaan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino mga magiging matalinong mga leaders natin? Yung may mga taong may takot sa Diyos. Amen. Pag ikaw ay may takot sa Diyos, ayaw mo ng anumang mga distraction, ayaw mo mga kasakiman, ayaw mo mga bagay na pupuksan ang buhay ng tao, ayaw mo ng anumang gulo, ayaw mo ng anumang mga bagay na makakasira sa bayan mo. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya siya nakakahanap ng magandang programa dahil may takot siya sa Diyos. Kaya siya nagagawa ng magandang batas dahil may takot siya sa Diyos. Kaya siya nagiging mapayapa ang buong bayan dahil may takot ang leader sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ang leader na paparating sa'yo, sisiga-siga, magdalawang isip ka. Hindi kailangan maging very masyado. Dahil kailangan mo ipakita ang power mo kuminsan. Amen? But not all the time. Makikita nyo talaga kung anong pagkatao ng isang tao. At yan mga minamahal, dapat makita na may takot sa Diyos ang gusto nating iboto sa araw po ng bukas. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. 2 Thessalonians chapter 2, verses 8 up to 10. Kindly. Ikalawang Tesalonica, kabanata 2, talatay 8 hanggang 10. Dito po sa aklat ng ikalawang Tesalonica, sa kabanata po ay 2 sa talatay 8 hanggang 10. Ito po ang nakasulat. At kung magkagayoy, mahahayag ang tampalasan, napapatayin ng Panginoong Hesus ng hininga ng kanyang bibig. At sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas, na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan, at may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y makaligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord.
darating ang panahon, whether we like it or not, mayroong mananalo na maging ruler na ungodly. Ruler na walang takot sa Diyos. Tatayo diyan. Amen. Sasabihin niya, ititigil na ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Sasabihin niya, wala na dapat mga Kristiyano. Sasabihin niya, titigil na niya mga pagpupuri. Amen? Oh, sabi niya, no, kung titigil mo kami naman, whether we like it or not. Kaya ngayon pa lang, magsaya ka na. Ibigay mo ng tutong papuri mo, huwag ka na matulog. Dahil darating ang oras, magkakaroon tagutom sa salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ngayon, abundant ang salita ng Diyos at tinutulugan mo, bahala ka, madidehydrate ka pag dumating ang oras na yon, wala kang pambala. Amen? Amen? Kaya ngayon mga mas kinainantok ka, sige lang, puri lang. Bakit? Ang mas mahalaga, nararamdaman kong banal na presensya ng Diyos. Mas gusto ko ng langit. May kailangan ipagtrabaho ko ang aking kaligtasan. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag naantok yung katabi mo ngayon, kapatid, kalabitin mo yan. Sister, brother, samantalay na natin to. Marami tayo dito, kumpleto yung pagkain natin ngayon. Huwag mong tutulugan. Dahil time will come, whether we like it or not, darating ang mamumuno ng walang takot sa Diyos. Amen? And during that time, mga minamahal, pakatandaan po natin mga minamahal, pakatandaan po natin, during that time, we will be needing leaders in the government structure to serve as our voice. Spiritual voice. LGU level, Congress level, Senate level. Kaya nga mga minamahal, sinabi niya, magawa kayo ng pumili ka ng able people. Pero dapat may takot sa Diyos. Bakit inutos ng Diyos yan? Dahil, darating ang oras, pag wala tayong taong walang Kristiyano doon, walang may makapaglaban, sino pag sinabing tigil ang pag-aaral ng salita ng Diyos? Sino magsasabing according to batas, sa may right tayo sa birang sa pag-ating pananampalataya? Sino maglalaban doon? Wala. Kasi, hindi itinataas o hindi sinusubukan ng mga Kristiyanong able na pasukin ang leadership. Hindi sinusubukan ng mga Kristiyanong may takot sa Diyos ang level ng legal matters, mga minamahal. Bakit? Kaya nga, pag nakita tayo ng mga kapatiran nating komisyon, ito, tingnan niyo ito, pag-isipan niyo ito, mga minamahal. Pag nakita tayo kapatiran na tumakbo ng kapitan, parang, ano ba yan? Hindi natin alam na kapag nanalo ang isang Kristiyano na kapitan, siya magsasabi dun sa barangay, magsalita tayo patungkol kay Kristo dahil ito ang kalooban ng Diyos. Amen! Hindi natin alam na kapag may nanalo sa ating mga kapatid na congressperson, pag mayroong problema, sasabihin niya, ito ang aking iahakda na dapat ang ating paglilingkod hindi pipigilan dahil ito'y karapatan. Paano? Hindi natin sinusuportahan ang mga Kristiyano. Bakit? Kala natin, maging maisip ang mga Kristiyano. Sabi, Diyos mismo ang nagsabi kay Moses, pumili ka ng mga evil people. Pero dapat may takot sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kung may takot sa Diyos, hindi niya kakalimutan ang paglilingkod maski nakapitan na siya. Kung may takot siya sa Diyos, hindi niya kakalimutan na siya mga minamahal patuloy na magtatapat, mamuhay na may kabanalan, ganapin kalooban ng mahal na Panginoon. Kung may takot siya sa Diyos, patuloy siyang magiging kapatid pa rin natin, kasama natin na ipapalaganap ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo nangyayari mga may krusada, dumating na senador o congressman, hindi natin kapatiran, tuwan-tuwa na tayo. Lalo na kapag kapatiran natin yun. Amen? Bakit? Importante na may takot sa Diyos. Amen. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Anong sinasabi ng Kawikaan? Kabanatay 2 o 29, talatay 2. From the book of Proverbs chapter 29, verse 2. Dito po sa Kawikaan, Kabanatay 29, at ang talata po ay 2, ito po sinasabi, pagka ang matuwid ay dumadami,
ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno, ang bayan ay nagbubuntong. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano sabi sa English? Yun niya. When the righteous are in authority. Kung yung mga righteous people, silang mayor, silang kapitan, silang congressman, silang senador, sila yung mga namumuno sa mga LGUs and even government agencies. When righteous people are in the authority, poproblemahin mo pa ba ang korupsyon? Poproblemahin mo pa ba ang mga problema ng kung ano-ano mga pinoproblema natin ngayon? Yung programa mga minamahal, nakala natin, ito mga minamahal, hindi pang tuloy-tuloy mga minamahal, poproblema pa ba yun? They are righteous people, God-fearing people. Kung sila'y nandyan mga minamahal, gagawa sila kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So tignan niyo yung mga buto natin bukas. When they are righteous people. When righteous people are in authority, the people rejoice. Amen? Amen? Oh, huwag mong bibiru-biruin ang bukas, mga minamahal. Napakahalaga nun. Because it reflects another 3 years of us. Amen? Na kapag hindi nagkamali tayo, mga minamahal, magkakaroon tayo ng problema. Tayo rin ang gumawa. Kaya sinasabi sa atin, mga minamahal, think, mag-isip, bago mo ibuto. Hindi dahil sa maganda siya, hindi dahil sa magaling siyang kumanta, hindi sa madagbigay siya ng ayuda, hindi sa kung anong meron siya, mga minamahal, kung hindi, unang-una, may takot siya sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Balik tayo dun sa talatang binigay mo ng mga minamahal dun sa Exodus chapter 18, verse 21 up to 22. Sabi diyan, mga minamahal, moreover, thou shalt provide out of the people able men, such as fear God, men of truth. Dapat daw pala mga minamahal, ang pipiliin natin ay yung nagsasabi ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit mga minamahal? Dahil kapag ang nakuha natin o napili natin ay yung mga taong puro kasinungalingan ang sinasabi, mga minamahal, ay tsak mapapahamak tayo. Kindly, Kawikaan 26, talatay 28. Kindly. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito pa rin sa Kawikaan ng Kabanata 26 at ang talata 28, ito po sinasabi, ang sinungaling na dila ay nagtatanim sa mga sinaktan niya at ang bibig ng kunwang mapagpuri ay gumagawa ng kapahamakan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa English, sabi diyan, a lying tongue hated those that are afflicted by it. Yung daw nagsisinungaling, mga minamahal, sasabihin niya, ayaw ko niyan. Pero sa totoo lang yung ginawa niya kasi resulta yun ng kanyang pagsisinungaling. Sabi niya, ay, hindi yan ang gusto ko. Ayaw ko niyan. Pero sa totoo lang, yun ang gusto niyang ginawa, mga minamahal. That is the lying tongue. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, and a flattering mouth worketh ruin. Nagiging kapahamakan. Yung mga magagaling magtalumpati, yung mga magagaling matatamis na dila, na kapag sinayawan ka ng 8-8 ay bigay na bigay ka naman. Amen? Ay, ito daw ay nagpapahamak sa tao. Kaya dapat pag-isipan daw, mga minamahal, yung tingnan nyo mga minamahal, yung mga hindi nagsasabi ng katotohanan, yung nagbibigay ng mga ayuda, akap, porpis, tupad, tapos sasabihin sa kanya yung galing na yun. Yung mga kumakaltas ng ayudang dapat natatanggap ng mga tao for whatever reason. Meron na narinig tayo, mga minamahal, supposed to be 5,000, 3,000 dapat natanggap mo lang 1,000 lang. Nasaan na yung 2,000? Mag-isip ka na kapag gano'n. Amen? Sasabihin nila, ay, hindi kami binigyan, ay, na lang ito. Ay, mag-isip ka na. Dahil yun ang mga taong
puro kasinungalingan ang kanilang nais. Yung mga nagkakalat ng fake news or fake information, mag-isip-isip ka na kapag yun ang mga kausap mo. Yung mga promising the same, pero laging napapako. Mga matatagal na mga kandidato, mga minamahal. Promise ng promise, pero ulit-ulit, yearly, ganun ginagawa dahil hindi pa nasusunod diretso. Amen? Yung mga kilala ka lang pagdating sa election period, pero pagkatapos ay hindi mo na sila makilala o makita, mahagilap sa oras ng iyong pangangailangan. Mag-isip ka na rin sa bagay na yan. Amen? Dahil kapag ganun, ibig sabihin, they are liars. Pero sabi naman na Panginoon, dapat men of truth, men and women of truth, ang pinipiling maging leader sa politika o kung saan mang aspeto yan. Napakahalaga yung katotohanan. Pag sabi ng ating beloved ordained preacher ng overnight, yung iyong sinasabi, dapat ginagawa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Dahil pag sinasabi mo mga minamahal, tapos hindi mo ginagawa, kayo lang gawin nyo ito, pero ako hindi ko gagawin, ay para ka lang batingaw na kumakalingking, sabi ng ating beloved ordained preacher. Those are words na dapat nagmamarka sa isip natin mga minamahal. Amen? Dahil kung ating napag-isipang mainam ang mga bagay na yan, siguradong we are fully guided by the power of God, by the Holy Spirit. Dahil itong ginagawa natin ngayon, binabasa natin, ito ay utos ng ating mahal na Panginoon kay Moses. The third thing na pinaalala doon, mga minamahal, sa talata na ating nabasa sa Exodus 18 verses 21. Sabi diyan, such as fear God, men of truth, and hating covetousness. Pag sinabing covetousness, mga minamahal, yung hating covetousness, ito yung mga tao, mga minamahal, na kung saan ay inaangkin nila yung mga bagay na hindi sa kanila. Yung takam na takamba sa mga bagay na hindi sa kanila. Kapag ganon daw ang isang taong gustong magpabuto sa pag-iisipan mo na. Because dapat a spiritual government para for us really to achieve that. Ang mga leaders natin, they should hate covetousness. Dapat ibinibigay sa tao ang para sa tao. Maging patas parati. Mayaman, mahirap, dapat ang tingin mo kung ano ang tama, yun ang masusunod. Hindi yung kung sino ang lumalapit sa iyo. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ito naman ngayon. Sa sino mang mananalo, ating mga minamahal na mga kapatid na nakikinig ngayon, dahil ito'y na live sa Facebook, mga minamahal, makikita ito ng ating mga kababayan. Whoever will win, ano ba ang job description ng isang taong mananalo, mga minamahal? Having that position, ang ilan, hindi nila alam eh. Amen? Saka na lang ako mag-isip pag nanalo na ako. Mahirap yun. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na ating nabasa, sabi diyan, let them lead ng tigi 1,000, tigi 100, tigi 50, kung sinong kagrupo nilang community, pangunahan nila. Let them rule them. Let them administer them. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Sa mga problema, dapat nandun ka parati. Anong problema mo, kapatid? Sa mga bagay na mga petty issues natin, kapag mayroong nag-away dahil sa lupa, dapat ready ka na tugunin yan in wisdom given by God. Sa mga taong inutangan at hindi nagbabayad, sila magdidemandaan, nandun ka parati para magpumagitna at kung ano ang tama na dapat gawin. Nakita niyo si Solomon, mga minamahal? Sabi nung isang bata, magina, dahil namatay yung dalawang ina, sabay, namatay yung anak ng isa, pero gusto niyang angkinin, pareho kami, bata, mamatay lahat ito. Sabi niya, ay, akin yan, sabi naman ng dalawa. Nilagay nila kay Solomon, mga minamahal. Oh, sabi ni Solomon, okay, kuha kayo ng itak, hatiin niyo yung bata, yung isa, bigay sa isa, bigay sa isa. Sabi ng totoong nanay, wag! Ibigay nyo na lang sa kanya. Huwag nyo lang patayin yung aking anak.
Sabi nung fake na nanay, o sige, para at least patas kami. Walang gulo. See? Wisdom given by God. Nung sinabi nung nakita ni Solomon, sabi niya, okay, ibigay niyo yung bata doon sa kanyang nanay, yung ayaw yung mamatay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you do your judgment in everything, huwag sa pisikal, kundi inaaral mo ang aksyon ng bawat gumagawa. That is God-given wisdom. Ang sabi niya, dapat daw sa mga nananalo, provide rule over these people. Amen? Kung babasahin natin yung talata mga minamahal, sabi niya sa verse 22, let them judge the people and all at all season. Hindi po pwedeng kapag ikaw ay nasa mood, ay saka ka po pwedeng tumulong sa mga tao. All season. Handa ka ba dyan, kapatid? Amen? Kung ikaw daw gustong tumakbo na maging leader, all the time, dapat ready ka. Hindi po pwedeng, tatamad muna ako, bukas na lang yan. Sa mga bagay na simple sa'yo, maaring buong buhay na nung iyong gustong matulungan. Simple, kami lang. Pag ako, isang national certificate na pirma lang, kapag sinabi kong bukas na lang yan, bawat delay noon, yung nag-a-apply sa abroad, hindi niya magamit yung papel, hindi siya mawalan siya ng trabaho, ikabubuhay na niya yon. Pero sa akin, pirma lang yun. Ganon, mga minamahal. Akala natin simple lang, pirma lang naman yun ah. Pero hindi natin alam, sa mga kababayan natin, malaking bagay na yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, it should be all the time. Sabi diyan, let them judge people at all season, and it shall be that every great matter they shall bring unto thee. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Mayroon tayong tinatawag na mga spiritual leaders. Pero kapag na-develop mo itong mga ito, sabi niya, ang mga minor things silang gagawa. Pero kapag great matter, doon tayo sa spiritual government. Doon tayo sa spiritual man. Doon tayo, lalapit tayo doon sa propeta ng Diyos. Lalapit tayo doon sa nakakaalam ng kalooban ng Diyos. So kapag malalaking bagay, isinasangguni yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Oh, so time will come. Oh, sinabi dito mga mina, time will come. Kailangan magkaroon tayo ng nasa top position na nandun parati katabi ang mga spiritual people. Na itong spiritual people na ito na talaga nasa posisyon, kapag bagay na malalaki na, lalapit siya sa banal na gawain ng Diyos. Mahal na Panginoon, ano ang aking gagawin sa problemang ito? Mahal na Panginoon, ayaw kong magkamali. Tulungan mo ako. Mahal na Panginoon, mukhang tama silang dalawa, naguguluhan ako. Bigyan mo ako ng tamang desisyon. Yun daw ang sinasabing babalik sila sa iyo. Kung walang takot sa Diyos at hindi sila man of truth at hindi they avoid covetousness, hindi sila lalapit sa Diyos. Take note, spiritual government, hindi ibig sabihin yung presidente lang ang spiritual, yung kanyang mga kalamay sa baba, hindi. Spiritual government, from top, even sa layer of the bottom, agencies, Congress, judiciary, lahat, executive level man yan, dapat majority dyan, spiritual people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil kapag isang presidente, for example, o prime minister, ang nasa taas, spiritual man, mahihirapan siya kung di sumusuporta ito nasa baba. Gagawin siya ng maraming issue, may kudeta yan, kung ano problema yan. Pero kapag unti-unti natin, barangay level, konsihal, mayor, congressperson, governor, lahat, inuunti-unti natin hanggang pataas. That is the start of the political, spiritual government. Kaya kapag nakakita na ka ng kapatid na tumatakbo bilang congressman, bilang konsihal, mayor, huwag mong pawalan siya ng, walan siya ng damdamin.
i-uplift mo siya. Sige lang kuya, brother, sige lang. Bakit? Dahil kailangan sila sa plano ng Diyos upang magkaroon ng spiritual government. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Basahin natin itong talatang ito. Romans chapter 13, verses 1 to 4. Ganito po ang pagkasabi, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Sa dos, kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos. Masalangsang at ang nagsisalangsang ay magsisitanggap sa kahatulan sa kanilang sarili. Sa 3, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan. Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Sa 4, sapagkat siya ay ministro ng Diyos sa ikagagaling mo. Datapuat, kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak, sapagkat siya ay ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagagalit at gumagawa ng masama. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Isang gabi nag-isip ako, mahal na Panginoon, yung talatang ito, maski na ba yung leader ay kurap at saka pinapatay na yung mga tao, sige pa rin ba tayo? Diba? Kasi sinabi dito mga minamahal, dapat subject pa rin tayo. Paano kung sila mga minamahal talaga hindi na sasabihin na tumigil na kayo sa pagsamba? O dahil sa pagano ba, tigil na rin tayo? See the wisdom? Nangyayari ito talatang ito if we have spiritual government. Na ang bawat namumuno dyan, sabi na no leader, sabi dyan, for rulers are not a terror of good works. Yung talagang leader, spiritual leader yan, hindi sila galit dun sa paggawa ng mabuti. Ang mga taong yan, gusto nila kabutihan. Bakit? They're spiritual people. Bago sila magdesisyon, sumasangguni sa mahal na Panginoon, sumasambayan Merkules, Biyernes, Linggo, gumaganap ng kanyang Bible devotion, nagpupuri yan, baski napagtawaran siya ng maraming tao, itinataas niya ang pangalan ng ating mahal na Panginoon. That's why, sabi niya, kung yan ang leader na meron tayo, be subject unto that power. Dahil kailangan makita ang boses ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po gumagal ang bagay na yan, darating ang panahon na kapag lahat, if the government structure ay majority yan spiritual. Pag sinasabi kong spiritual, mga minamahal, may takot sa Diyos. Maraming nagsasabing sila'y Kristiyano, pero walang takot sa Diyos. Walang takot gumawa ng kasalanan. Amen? Ang sinasabi kong spiritual, ito yung mga bago gawin ng isang bagay. Mayroong isang bagay sa kanilang damdamin. Discerning spirit na nagsasabi, wag mong gagawin yan, hindi yan kalauban ng iyong Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang malakas, mga pinamahal, ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Spiritual leaders are anointed by God. Amen. Sila yung maski na pagtawanan ng maraming tao, hindi nasasaktan. Sila yung mga taong walang takot magsabi ng katotohanan. Sila yung mga taong hindi kinahiya kung ano ang kalooban ng Diyos. Magalit na ang maraming tao, huwag lang magalit ang kaisa-isang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. And when this plan is into place, ito yung pagkatandaan po natin, mga minamahal. Kapag nangyari na ito, mga minamahal, anong sinabi ng ikalawang kronika, Kabanatay 7, talatay 14, huling talata. Kindly, beloved instrumentalists, please.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, Kapitulo 7, talata po ay 14, ganito po nasasabi, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, sabi niyan, if my people, lahat ng anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. If my people, not only us, but all those people, claiming to be sons and daughters of God, amen? If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Hindi gagawin yan, mga minamahal, kung walang spiritual government. Hindi mangyayari yan kung even the barangay level ay walang takot sa Diyos ang namumuno. Kung ang Congress level, senatorial level, ay walang takot sa Diyos ang mga napili nating mga leaders. Kapag nangyari daw yun, mga minamahal, na nagkaroon tayo ng takot sa Diyos, ipinalaganap ang salita ng mahal na Panginoon. At nagkaroon tayo ng wisdom para ganapin ang kaloob ng mahal na Panginoon. Hindi dahil sa ayuda, hindi sa kung anong mayroon siyang masasabi nating yung pamangking ko, yung kamag-anak ko kasi yan. Amen. Ang pinag-usapan dito ay buhay ng mga Pilipino. Hindi lang Pilipino per se, kundi buhay ng mga Kristiyano. Isipin nyo na lang, kapag ang tumayo diyan, ay magsabi silang lahat, alisin ang pangangaral ng salita ng Diyos. Sino ang tatayo para ipaglaban ang karapatan ng mga Kristiyano? That question, iiwanan ko sa inyo. Bukas, pag-isipin nyo mainam. Number 1, God-fearing. Second, truth. Dapat, katotohanan. And the third, hates covetousness. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dati akong makasalanan. Dati akong puno ng kasamaan. Naging alipin ng sanlibutan. Nalong sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo ang iyong buhay ay ipinagkahit sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako inibig mo. Ngunit ako'y lumasalan. Dati ako puno ng kasama. Praise the Lord. Naging alipin na
sanlibutan at nalulung sa kalayawan. Ngunit ako, hallelujah, lumapit sa iyo. Isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y baguhin mo. Hallelujah, hallelujah. At mapatawad mga sala ko sa Kalbaryo. Inubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aking Diyos, kay puting ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo. Dahil ako'y inibig mo. Amen. Remember this, my beloved brethren. Maring bukas akala natin simple lang na pagbubuto yan. Amen. But lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay nasa plano ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, makinig sa kanyang pangungusap. For us to be part of that eternal plan of God, matuto tayong submissive sa mahal na Panginoon, sa kanyang banal na kalooban. Hindi namin alam kung sino napupusuan ninyo, mga kandidato. Pero kapag nagkamali tayo, mga minamahal, simple lang na katanungan. Sino ang tatayo kapag sinabing itigil na ang pangangaral ng salita ng Diyos? Kung wala tayong mga people, spiritual people of God, na nakaangkla doon sa mga posisyon na yan, mawawala tayong parang bula. Sa mubas, maaring dadaan sa grabing kapigatian. But the plan of God must prevail. Ang kailangan lang ng kanyang mga anak, magkaroon tayo ng unity. Magkaroon tayo ng iisang nais. At iyan ay para maganap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tayo natin tumalangin sa Diyos. Heavenly Father, we ask for your wisdom. Sidlan mo ng kaalaman ang aming mga minamahal kapatid nationwide para maganap nila ang banal na kalooban na yung nais para sa bawat isa sa amin. Alam namin walang bagay na nangyayari na hindi mo kalooban. Kailangan lang naming maging subjective sa iyong banal na kalooban. And then, doon namin makikita ang iyong pagkalinga sa iyong bayan. Kabagan mong bawat sama na Panginoon. Turuan mo kami gumanap ng tama para ating gawin ang iyong banal na kalooban at utos. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen.
Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Siya nagtuturo sa atin kung paano maging matalino sa bawat desisyon natin sa ating buhay. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat. Ang lahat na tayo nagkakasala, araw-araw, minuto-minuto. Kaya dapat humingi tayong kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Banayad siya sa paggagaling. Ngunit grabing kanyang pagmamahal sa bawat sa atin. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, ang sabi niya, makapagbautis ko sa pangalan ni Jesus. Tanggapin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad ang iyong mga kasalanan. Nakita niyo maraming gumagaling. Cancer, leukemia, mga incurable diseases and sicknesses. Dahil kapag natanggap natin ang kapangyarihan ng Diyos, nakakalaya ang may sakit, gumagaling. Ang masamang pag-ugali, masamang tao, nagbabagong kanilang buhay. Bakit? Si Jesus na naghahari sa ating buhay. Ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Mananahan siya sa iyo. Sa iyong pagpapatuloy na mararamdaman mo yan sa iyong buhay. Continuously desire for the Holy Spirit to come upon your heart. Huwag kang tumigil. Huwag kang mapagod. Dahil yan ang selyo natin sa ating kaligtasan. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Itaas niyo ang inyong mga kamay. Pikitan niyo mga mata. Sama kayo naroon sa ating mga minamahal kababayan na nanonood sa video na ito. Sinasabi namin sa inyo, mahal na mahal kayo ng ating mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Binigyan mo ako ng rason kung paano ko pipiliin ang mga taong gagamitin mo para matupad ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo akong parating maging masunurin sa iyong banal na kalooban. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos sa buong banal sa iyong pangalan, pinakamamalapis na ito yung mga anak, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, naman dahil ang kanyang paglapit, sagutin mo, tugunin mo sa mga kaparaanan, walang bagay na nalilingid sa iyo, walang bagay na mahirap sa iyo. Ano man kanilang nagawa, mahal na Panginoon, dinilim sa pandalangin na aming gilgat, may naman sa Willis Estrada, amen, ay po maminaman na mamangagawa. Patawarin mo po sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkasala. Nawa, hindi una tulito ng kanilang paglilingkod, simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, 10 na kanilang mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga personal na pangangailangan, mga panalangin, tayo natin dumalangin sa Diyos. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapin, dalawang kamay taas, walang ang posible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanda sa iyong pangalan na ang pinakamamalampay ni Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, maghanap ng kalooban. Kami may kapayaan palayasin lahat ang gawa ng kaaway. Sa oras ito, sa pandalangin namin ginagamit naman ng Panginoon sa Estrada Almeida. Ay pumaminaman na mga gagawa. Sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, upo, gawa ng kaaway. Makaramdaman incurable. I command you, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Pagkababay sa iglesia, mga palalamig, palulupaypay. I command you, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo lahat ay tumayo. At at top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag po tayo mga minamahal, magbibiro. Amen. At ang kinin natin ay yung ating maidinanlangin, atin ang natanggap na. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas ating mga Panginoon.
Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po dadago na po sa ating pong mga announcement. Darito ating pinabadari.